ating topic ngayon ay patungkol dito sa isang um, sa isang topic na patutunayan ng ating affirmative na sulpot ang Roman Catholic Church ayon sa Biblia mga kapatid. So bibigyan ko ng sampung minuto sa unang pagpapahayag. Brother Jotoromi or Brother Eo, your time start now bro. Yes, magandang gabi sa lahat ng mga kaibigan natin na nanonood ang topic natin na ititindi ngayong gabi ay patutunayan ko na ang Roman Catholic Church ay isang sulpot ayon sa Biblia sa tatlong aspito. Magandang umaga, magandang gabi. Uh, ang unang aspito na ating tatalakayin ay patungkol sa pangalan. Pangalawa, yung katangian at ang pangatlo ay ang katuruan. Ngayon, unahin natin yung uh, yung katuruan mga kaibigan. Ayon sa uh, New Testament na si G, na, Messiah, na si Jesus, ayon sa kanya sa Matthew chapter 24 verse 3, sabi niya at uh, 24 verse 4, sabi niya dito, "Watch out that no one deceives you. For many will come in my name claiming I am the Christ and will deceive many." So mga kaibigan, sabi dito, itong mga mayroong darating na ito sasabihin na I am the Christ or I am the anointed. At isa sa mga palatandaan dito ay they will deceive many. So marami ang ma maliligaw dito mga kaibang sabi ni ni Jesus. Isa pa, uh, at isa pang katuruan ni Jesus ay yung tinatawag sa dito sa Matthew uh, uh, 5.17. Isa itong sinabi ni Jesus. Itong katuruan niya, sabi niya dito, Do not think that I have come to abolish the law or the prophets. I have not come to abolish them but to fulfill them. I tell you the truth, until heaven and earth disappear, not the smallest letter, not the least stroke or of a pain, will be any means disappear from the law until everything is accomplished. Anyone, sabi ni Jesus, anyone who breaks one of the less of these commandments and teaches others to do the same will be called this in the kingdom of heaven. So mga kaibigan, sabi ni Jesus, huwag kayong mag-isip na ako'y pumunta dito uh, upang sirain ito mga kaibigan. Sa kabilang panig mga kaibigan, sabi ni Apostol nila na si Pablo, ayon dito sa 2 Corinthians, 2 Corinthians chapter 11 verse 4, sabi ni, ni Paul is, For if someone comes to you, preaches a Jesus other than the Jesus we preach or if you receive a different spirit from the one you receive or a different gospel from the one you accepted, you put up with it easily enough. So sabi ni Pablo, mayroon na, na i-preach na ibang Jesus mga kaibigan. So meaning, kung ating isipin mga kaibigan sa panungay natin, may dalawang Jesus na uh, pinag uh, nasa iglesia mga kaibigan. May iglesia na yung katuruan ng mga tura at mga propita ay hindi sisirain. At ito naman yung nakikita natin sa Roman Catholic na ang katuruan ng Roman Catholic ay isa sa mga inabulis nila yung katuruan nila sa pagkain ng dugo mga kaibigan. Yung dugo ay talagang mula pasimula hanggang sa mga katuruan ng mga apostol ayon sa Acts chapter 15 na ang dugo ay ipinagbabawal talaga. Ngunit itong sulpot na Romano-Katoliko ay nagtuturo. Bakit sulpot sila mga kaibigan? Kasi isa sa mga katuruan nila ay yung pagkain ng dugo. Pwedeng kainin sa kanya yung dugo. So meaning, kahit na dinuguan yan, basta may dugo, bawal yan mga kaibigan. Pangalawa, uh, sa pangalawa naman, yung kat isa sa mga katangian na nakikita natin mga kaibigan, yung mga pari nila mga kaibigan, yung pari nila ay ipinagbabala nila na mag-asawa. Ngunit ayon kay Pablo, na sulat niya kay Timoteo, ay dapat yung mga overseer, mga deacons at yung nang uh, yung mga pangulong nila ay kailangang may asawa mga kaibigan, kailangang may asawa. So isa 'yon sa mga Ah, uh, mga kaibigan. Isa sa mga diferensya na uh, tinitingnan natin bakit sulpot ang ang Romano Katoliko. Ngayon sa pangalan tayo mga kaibigan. Sa pangalan mga kaibigan, alam natin na si Jesus ay nagsabi sa Mateo 16 na may itatayo siya na isang iglesia. Pero uh, hanggang uh, na-resurrect si Jesus hanggang uh, pumunta sa langit ni isa wala siyang sinabi na anong class anong pangalan ng iglesyang yaon. Ngunit itong Romano Katoliko ay nagsabi o nag-claim sila na sila yon mga kaibigan. Ngunit ang mababasa natin mga kaibigan dito sa, sa sa Acts chapter uh 24 verse basahin natin Acts chapter 24 verse 14. Ito yung sinabi ni ni Pablo mga kaibigan. Ang sinabi ni ang sinabi ni Pablo, itong sinabi niya. Ayon sa, sa kanya, ngunit ito ang ipinayag ko sa iyo na ayon sa daan na kanilang tinatawag na sikta ay gayon ang paglilingkod ko sa Diyos ng aming mga magulang na sinasampalatayanan ang lahat ng mga bagay na alinsunod sa kautusan at nangagagsulat sa mga propeta. So, esse pa rin sumusunod si si Pablo sa kautusan at sa mga sulat ng mga propeta, ito'y pinanininiwala niya, ngunit ang kaniyang inangkin na sikta na kanyang kinaniban ay ang tawag doon is daan, hindi Roman Catholic. So, ano ba itong daan noon mga kaibigan? Ayon sa Acts chapter 9 verse 1, Meanwhile, Saul was still breaking uh, out murderous treats against the Lord's disciple, he went to the high priest and asked him for letters to the synagogue in Damascus so that if he found any there who belong to the way, so belong to the tinatawag na daan, whether man or woman, he might take them as prisoners to Jerusalem. So, ito yung uh, ito yung pinipersikyut ni Pablo, yung tawag na sikta ay daan, mga kaibigan. So, ito yung ginaniban ngayon ni Pablo, mga kaibigan. Ano ba ang taglay sa mga katuroang ito ng daan? Ayon sa 20 uh, Acts chapter 21 verse 17 ito yung uh, Uh, sabi dito, nang magsidating kami sa Jerusalem, ay tinanggap kami ng mga kapatid na may kagalakan. At nang sumunod na araw ay pumaroon si Pablo, na kasama kami ni Santiago at ang lahat ng mga matanda na nga At, at nang sila'y magbati mag na niya, ay isinang isang isinaysay niya sa kanilang mga ba ang mga bagay na ginawa ng Diyos sa mga Gentiles pamagitan ng kanyang ministeryo at sila ng kanilang marinig ay niniwalhati ang Diyos at kanyay sinabi nila, Nakikita mo na kapatid, so pin sinabihan si Pablo, kung ilang libong-libong mga hudyo na nagsisim ng at silang lahat ay pawang masisikap sa kautusan. At nabalitaan nila tungkol sa iyo na ituro mo sa lahat ang mga hudyo na, nang na nangas sa mga hintil na magsiwalay kay Moses at sinabi Sinabi mo sa kanila na huwag tuliin ang kanilang mga anak ni mga silakad na ayon sa mga kaugalian. Ano nga ba ito? Tunay na kanilang mabalita ang dumating ka. Sabi ni ng mga lead ng mga CR o mga elders doon sa Jerusalem, gawin mo nga itong sinasabi namin sa iyo. Mayroon kaming apat na katao na may panata sa kanilang sarili. Isama mo sila, maglinis kang kasahan ni Manila at pagbayaran mo ang kanilang magugugol upang sila'y magpahait ng kanilang mga ulo at malaman ng lahat na walang katotohanan ang mga bagay na kanilang nabalitan tungkol sa iyo kundi ikaw rin naman ay lumalakad na maayos na tumutupad sa kautusan. So itong ito si Pablo na nagiging uh, uh, messenger to the Gentiles ay talagang sumusunod sa kautusan mga kaibigan. Hindi siya sumasalungat. Ngunit itong Roman Catholic ay isa sa ating ulitin ko isa sa nakikita natin na hindi nila sinusunod na kautosan uh, kautusan ay yung pagkain ng dugo. Ipinapakain at itinuro pa nila na pwede na rin kainin pati yung dugo mga kaibigan. Kaya isa rin yan sa mga palatanda ng isang sulpot na, na paniniwala o isang reliyon na sulpot dahil hindi yun itinuturo ng mga sinaunang mga disipulo ng mga Kristiyano. Oh. Tapos last one minute. Yung si yung pangalan ng kanilang inanibang na sikta, take note sikta ay tawag doon daan hindi Roman Catholic Church. Oh, hindi Roman Catholic Church. Ngayon, inaasahan ko na si Dando mga kaibigan sa rebuttal portion na sana tanungin niya ako kung hindi si Jesus yung uh, na, na, uh, founder of Roman Catholic Church, sino naman? Kaya inasan ko yung tanong na yan, sana itatanong mo yan, kaibigang Jando. Kasi doon mo maririnig kung ano yung sasagot ko sa iyo, kaibigang Jando. Ngayon, uh, ulitin ko, isa sa mga katangian na ang mga leader ng putoong uh, unang Kristyanismo, yung, yung daan, ay yung mga kanilang mga leader ay may asawa. Yun yung sinabi ni ni Pablo na kanin inyong pangunahing tagapagturo mga kaibigan. Kasi ang yung si Jesus ay sinabi nga niya, uh, wag niyo isipin na ako'y pamarito upang sirahin time ang katotohanan. Okay, so diyan nagtatapos mga kapatid ang unang pahayag ng ating affirmative brother EO ng House of Israel. At syempre, dako tayo sa pagtatanong ni Brother JD Hojando ng Roman Catholic Church. Seven minutes ito, bro. Your time start now. Unang tanong, kung hindi si Kristo ang founder ng Roman Catholic Church, sino? Si Jesus. Pero yung Jesus na nasa 2 Corinthians chapter 11 verse 4, ibang Jesus. Yun yung inaniban niyo. So tinatanggap mo pala sa debating ito na si Jesus ang founder ng Roman Catholic Church, yes or no? Yes, tinatanggap ko, pero hindi yung Jesus na nagtuturo ng kautusan. Yung Jesus na yun, yung nasa 2 Corinthians chapter 11 verse 4 na inyong inaniban na ibang Jesus. Basahin ko dito mga kaibigan, ito. For if someone comes to you and preaches a Jesus other than the Jesus we preach, yun yung Jesus next na question. founder ninyo. Okay, next question. Ang tema mo, patutunayan mo ayon sa Biblia. Saang talata mo na basa sa Biblia ng Roman Catholic Church ay sulpot na iglesia? Walang talata kasi sulpot yun kaibigan. Kaya nga sulpot wala sa Biblia. Yon yung, yung sagot ko kaibigan. Klaro yon. natatawa ka kasi hindi mo na uh, naintindihan yung sinabi ko. Bakit sulpot? Kasi wala sa Biblia. Nagiging, wala sa Biblia ngayon, bakit nandyan? Nagiging sulpot yun kaibigan. Next question. So tinatanggap mo ngayon na ang tema mo ay hindi mo napatunayan sa Biblia dahil wala pa lang talata, yes or no? Objection, Mr. Moderator. Time stop mo na. Um objection, affirmative Ano yan. Hindi ko nilatag 'yan. Next question. Okay, automatic. Oh, objection, next question. Moderator. Ah, uh, uh, objection, counter. Next question counter. 'yan, bro, automatic. Objection. Bro, bro huh? automatic next question 'yan, bro, sa ating rules. Pwede kang mag-object, bro. Uh Pwede kang mag-object, brother. John. Objection bro. ako. Okay, proceed ka, bro. Ob objection ako. Ano objection natin, bro? Ah, uh, negative. Ang tema niya, patutunayan niya na sulpot na iglesia ang Roman Catholic Church ayon sa Biblia at ayon sa referensya. Ang tanong ko sa kanya, tina nasa Biblia ba ang tema mo na sulpot na iglesia Roman Catholic Church? Sabi niya, wala sa Biblia. Sinagot niya, moderator, wala sa Biblia. Eh, ang follow-up ko sa kanya, tinatanggap mo ba na hindi mo napatunayan ang tema mo ayon sa Biblia, yes or no? Okay, objection, think, Mr. Moderator. Wait lang, bro, ha? So, inanalize ko yung objection mo, bro. And I think, um, um, pinupush mo ulit yung tanong mo na dapat niyang sagutin as a follow-up doon sa first na tanong mo kanina patungkol doon sa nasa Bible, ba? Ah, uh, bro Io, anong yung counter objection mo doon? Klaro naman yung sagot ko. Kaya nga sulpot kasi wala sa Biblia. Na tawag doon? Wala sa Biblia. Okay. Nagsulputan ngayon yung Roman Catholic Church. Hindi mo okay, ba okay, yan? okay. so I think um, sasagot, sasagutin mo naman ng ganun bro. However, yan yung sinabi mo kasi na hindi ko nilatag next question. Ch kaya ni next question ko pa ang hatol natin sa objection ni Brother Jando, ah, uh, pag sinabi talaga ng kabilang panic na hindi niya nilatag yan, next question, either pa nagsisinungaling siya or nagsasabi siya ng totoo, automatic next question ko yan. However, pwede mong ulitin ang tanong bro, kahit ilang beses yan, uh, ibibigay ko ulit sa iyo, Brother Jando, yung pagtatanong. Uh, time resume tayo. Pwede mong ulitin or you can replace. Sorry. Next question. Sang-ayon ka ba, Bro Jerry, na sa tema mo, patutunayan mo na ang Roman Catholic Church ay sulpot na iglesia ayon sa Biblia. Yes or no? Yes. Kaya nga, sa ayon ako na sulpot kasi wala sa Biblia, kaya nga, naging sulpot. Anong tawag na wala sa Biblia? At na ngayon nandyan, susulpot yun. Ang tawag mo dyan? Next question. Next, quest, next question. At dahil inaamin mo na wala pala sa Biblia, So tinatanggap mong hindi mo na patunayan ayon sa Biblia, yes or no? Ay, hindi ko tinatanggap kasi hindi mo naintindihan. Wala nga sa Biblia kaya naging sulpot. Sulpot ang riyong katoliko kasi wala sa Biblia. Klaro yun. Ang nasa Biblia, ang siktang daan. Hindi Romano katoliko. <laughs> Intindihan mo ba yun dyan? Doon? Next question. Next question. Next question. Ayon sa tema mo, patutunayan mo rin yan ayon sa referensya. Saan sa referensya mo nabasa na ang Roman Catholic Church ay sulpot na iglesia? Objection, Mr. Moderator. Time stop mo na. Objection, affirmative. Ano yan? Parang hindi siya sumunod sa aming rules ah. Dapat doon siya magtanong sa lanatag ko. First stand yun, kaibigang Jando. Wag, ma, dapat maging maginoong kalaban ka sa debate. Okay. Counter objection, moderator. Counter objection, proceed. Counter objection, proceed. Ang tanong ko, moderator, nasa tema niya mismo, nasa tema pa lang ako. Tema niya yun eh. Yung, yung nilatag niya, elaboration na lang yun sa tema niya. Lahat okay. ng mga pinaglalatag niya kanina, elaboration niya yon sa tema niya. Ang okay, okay. tinatanong ko, yung tema niya mismo. Okay. Um, hahatol mo na ako, mga kapatid. Uh, doon naman sa tanong, Actually, uh, that is a valid question. However, uh, sa sumasagot, um, the re ang reason niya ay patungkol sa hindi daw niya nilatag. Pero nilagay siya, ko siya sa objection kasi sabi ko nga, uh, mag effect lang yung automatic next question pag sinabi mong next question, brother Jotorio Miha So ang hatol ko dito, bro, um, paano mo yung sasagutin, bro? Uh, tinitig ko 'yan as a valid uh, question. Kasi, yan, kasi na mayroon tayong rules dito nung debate okay. ni Minni hindi niyo sinunod. Ngayon, ginagawa okay, okay, okay. niyo na naman niyo. masama. Okay, okay bro. Okay bro. So, eto, question, okay, okay. okay bro. So, eto, lumabas na next question automatic 'yan. Kasi may rules tayo sinunod. Pwede 'yun sa debate, talo mo 'yung lahat. Posit bro. Uh, next question na to, automatic next question. Again, mga kapatid, reminder bro ha. Banggitin nyo talaga 'yung salitang next question ha. Para alam ko kung um uh, Uh, ipapa-next question ba or nag o nag object lang kayo? Uh, proceed, Brother Jando. Another next question. Ginamit mo ang Mateo 24.4. Tanong, mababasa ba sa Mateo 24.4 na ang Roman Catholic Church ay sulpot na iglesia o hindi mababasa? Per se, hindi mabasa ang salitang Roman Catholic Church pero ang katangian na marami na nidisib kayo yon na sinasabi kayo yung the unwanted na sinasabi doon kasi kayo yung nagdadala sa pangalan ni Jesus Christ walang ibang church na nagaangkin na uh, founder is Jesus Christ kayo yon marami kayo eh Next question uh, Next question sang ayon ka ba na sa Mateo 24:4 na ang sinasabi ng dyan ay yung nagsasabi na I am the Christ yes or no Yes Anong sabi dyan? I am the anointed. I am the Christ. Pero ang isa sa mga palatan maraming nadideceive. Sino yun? Kayo yun. Next question. Sinong katoliko ang nagsabi na I am the Christ? Yung Santo Papa ninyo mga kaibigan kasi ang Santo Papa ninyo ay isa siyang uh, Objection, Mr. Moderator. Time stop na na. Objection. Anong objection natin, uh, affirmative? Bando ay tumatawa habang ako'y nagsasalita. Okay. So, uh, nag-object ka dahil tumatawa siya. Meron bang counter-objection ng kabilang panig? Uh, moderator, naka-turn off hmm. naman yung microphone ko. At saka natatawa talaga ako sa sagot niya. <laughs> okay, okay. So, ganito, mag decide muna ako, mga kapatid ha. Actually, wala pa talaga akong rules dyan. How you uh, present yourself in the camera, no? However, kung nadidistract yung kabilang panig, siguro, i-ano natin, pwede nating suyuin na i-minimize. However, mga kapatid, walang nilalabag na ganitong rules. Lalo na la pag naka-mute brother, i ba? Ang gawin ko lang talaga is kung nakaka-open sa'yo, eh, uh, kay Bado Jando do kung pwede i-minimize konti. Pero kung hindi talaga bro, EO, eh, wala siyang nilalabang na rules na kanan bro. So proceed lang uh, muna tayo sa ating... Diyan, kasi mayroong, mayroong na nakuha na ano, na natatawa talaga siya. Mayroong sounds yun. So sige, uh, bro, uh, EO, ah uh, proceed ka bro. ah uh, sagot ka bro. Basta wala pang nilalabag, bro, sa akin, bro, ha? Kaya tumawa. Basta okay. nakamute. Pero man katulad kay ibigan ang nakahalili kay Jesus Christ na isang Kristo din, anointed, ano yung anointed? Pinili, anointed, ay yung Papa ninyo. Kaya nga, isa kayo sa mga palatandaan na kayo yung tinutukoy ni Jesus dyan. Marami kayo, kaibigan, marami. Next question sinong Santo Papa ang nagsabing I am the Christ? Wala nga, pero yung position niya is anointed yon. Yung position niya kaibigan. Next question. Next question. Saan mo nabasa na ang posisyon ng Santo Papa ay the anointed one? Sa Biblia kaibigan, Next question na yan kasi hindi yan nilatag ko. Next question. Automatic. Sit. Okay. Ginamit mo ang Mateo 5.17. Mababasa ba sa Mateo 5.17 na ang Roman Catholic Church ay sulpot na iglesia o hindi mababasa? Hindi mabasa ang pangalang Roman Catholic pero ang katangian ay sinabi ni Jesus wag kang mag-isip na akoy pamarito pang sirain ang kautusan ngunit ang Romano Katoliko ay siyang permero pinakaunang lumabag sa kautusan at marami isa yon yung pagkain ng Next dugo question. pagsamba ng mga diyus-diyusan at iba pa Saan saan mo nabasa na ang Roman Catholic ay kumakain ng dugo Hindi lang nabasa kay Bigan nakikita ko pa objection mo time stop ano objection ng ating negative uh, ang tanong ko sa kanya saan mo nabasa so kailangan niya okay. ibigay sa akin kung saan niya nabasa okay ang um, ginagamit ni brother jando yung rules natin no na kung ano yung tanong yun ang sasagutin ang tanong ni brother jando is saan saan mo nabasa parang uh, referring to book parang title or kung ano man uh, brother um EO meron ka bang counter objection don bago ako hahatol bro? Sige. So uh bro, uh, maghihintay uh, brother Jando, maghintay ka ng 20 seconds bro kung meron siyang mabanggit na any book or something at mag-object na lang kung wala siyang nabanggit. Uh, brother EO, ready ka namang sumagot bro? 20 seconds, proceed bro. Walang mabasa sa Biblia kasi sulpot ang relihiyong katoliko. Pero yung katangian na ipinagbabawal ang pagkain ng dugo ay yun yung itinuro nyo. Sumalungat so kayo. Kaya nga, isa rin sa mga palatandaan na isang sulpot na relihiyon kasi ang tunay na reliyon ay hindi kumakain ng dugo ayon sa Biblia. Next question. Saan naman na aklat katoliko mo nabasa na, na inuutos ng iglesia namin na kumain ng dugo? Objection, Mr. Moderator? Time stop. Ano objection, bro? Andiyan naman si Jando. Hindi naman sumusunod sa rules natin. Okay. Gusto ko lang i-confirm. Uh, counter, counter. Wait lang, ha? Counter. Hmm, wait lang. Gusto ko <laughs> lang i-confirm sa affirmative kung anong rules ang hindi sinusunod ng ating negative. Hindi ko ginamit ang Roman Catholic Church sa latag ko. Yung Biblia, kaibigan. Kaya doon siya magtanong sa inatag okay. sa Biblia. Okay. So, ang objection mo, bro... Counter, counter. Do... Wait lang, bro, ha? Ang objection ni Brother EO ay patungkol doon sa hindi niya nilatag yung tanong na yun. Um, counter objection, kasi Sabi niya kasi, moderator, na nagtuturo daw ang katoliko. Nagtuturo daw ang katoliko. At tutol siya na may katoliko na panahon sa Biblia. So, ibig sabihin, hindi, hindi ko babasahin sa Biblia. Hindi ko tatanungin sa Biblia. Kasi sabi niya, wala sa Biblia eh. Solpot daw eh. So, ang, ang tanong ko sa kanya, dahil sabi niya kasi, sumagot siya moderator eh. Naturo, ipalo eh, up ko yun. Sinas, okay. Sumagot siya kasi na nagtuturo okay. daw ang Romano Katoliko kumain kayo ng dugo. So, ang tanong ko sa kanya, saan mo nabasa na nagturo ang Katoliko na kumain ng dugo? Okay. So, ito yung ating hatol mga kapatid. Ang tanong naman ay valid sa akin mga kapatid. However, mga kapatid, sinasabi ng ating affirmative na hindi niya nilatag Now, ibabalik ko sa affirmative. Uh, bro, ipapa next question mo ba to or doon ka sa 10 seconds? seconds. Bro? Sagutin ko. Uh, anong gagamitin mo bro, yung 20 seconds or yung 10 seconds? 20, 20 bro. Oh yes. Pusid ka bro, 20 seconds. Ang sinabi ko ay nakikita ko hindi ko sinasabing tinuturo ng Romano Katoliko, kaya nga nag-object ka kanina kay Bigang Jando eh. Ang sinabi ko, nakikita ko na kumakain ang mga Romano Katoliko at isa din sa mga itinuro ninyo na pwede lang kainin lahat. Yun yun kay Jando. Okay. Ang iwi mo ba sabihin na kinakain namin yung dinuguan? yes time, or no? Time, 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 time. Ten, seven yes, minutes time. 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 Okay mga kapatid, so dyan nagtatapos ang unang pagtatanong ng ating negative sa affirmative. Shoutout muna sa ating nasa live mga kapatid. Pabasa tayo ng mga ilang comment dito sa Russia TV lang mga kapatid ha. At uh, nakikita ko sa aking dashboard. Shoutout kay Jeng Jeng. Good evening po sa ating lahat. Kay Emi Alfonso, sabi niya lahat naman ng mga nagdidebate pag di nila kapanalig, sulpot ang tawag ng mga ito. Hehehe. At uh, shoutout din kay Jim Bungalos. Shoutout kay Ren Myangs May at kay Mama Nena at kay Sister Nad. Ay, shoutout kay Sister Nad at kay Brother Melchor Manalili ng In Defense of the Truth. Shoutout sa inyo dyan. Grace Kim. Go, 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 bro. Jando and God bless. Jim Bungalos. Ayan, kay Grace Kim. Nandyan din si Noel Abadje. Shoutout, sir, bro, Russia. Jose Sus... Jose Sustenes ah uh, Bro Russia, Vista, magandang gabi po. Ayan. Uh, good evening sa lahat. And ah uh, shout out din kay uh, dito tayo sa ating ah uh, new comment. Shout out kay Grace Kim. Nakikita niya daw kumakain ng dugo ang katoliko kasi kumakain ng dinuguan. <laughs> At um, sabi naman ni Ryan may reklamador si EO din na alam ano isasagot. At sabi ni Jimbo, ngalos wahaha, nakikita naman sa kapitbahay. At uh, shoutout din kay um, Jose, apektado sa tawa ni Brojando. Uh, shoutout din kay Emi Alfonso, ganyan talaga si Brojando. Bakit di ba pinapansin yun? Uh, shoutout din kay Elrod Guianti, EO Optical. Uh, shoutout din kay Elrod Ganti. Debate kami. Um, nawala. Debate kami ni EO. At uh, shoutout din kay Willie Cruz. Mahina. Okay. Matilan itong affirmative. Dapat tanungin mo si Al Alabado kung bawal sa kanila ang dinuguan. Okay mga patid. Hmm. At uh, si Baldwin King. shout out bro. At uh, tuloy-tuloy tayo. 10 uh, minutes, Brother Jando. Bilang negatibo na ang Catholic ay sulpot. Your time start now. Okay, thank you sa iyo, Brother Russia. Uh, ako na natatawa kanina talaga. In reality lang sa ating katunggal eh, Kasi siya mismo sumasagot sa aking katanungan tapos nagpinalo up natin, sasabihin niya kaagad, hindi ko nilatag yan. Nakasabi pa lang nga niya, di ba? Oh, so, hindi ko nilatag yan. Sumagot siya. O, oh, eto naman tayo ngayon. Uh, ang Roman Catholic Church ba ay sulpot na iglesia? Okay, so magandang uh, talakay natin yan kung ang Roman Catholic Church ba ay sulpot na iglesia. Unang-una, hindi totoo na ang Roman Catholic Church ay sulpot na iglesia. Okay, So ano ang ating mga batayan ng Roman Catholic Church ay hindi, sul, ay hindi sulpot na iglesia? Narito ang ating mga prueba. Ating unahin dito ang itong sinasabi sa Young Student Learning Encyclopedia. Sabi dito sa page 2684, For the first thousand years after the death of Jesus Christ, all Christians were members of one religion. So, religion. Pero bago mo na yan, atin mo talakayan, bakit ba lumitaw itong word na sulpot? Yan na. Lumitaw itong word na sulpot, ito ay sa Facebook lang nagsimula eh. Sa Facebook nagsimula. Bakit lumitaw yung term na sulpot? Ang ibig sabihin kasi niyan, binansagang sulpot yung mga protestante dahil mayroon ng kristyanong iglesia, bakit sumulpot pa kayo? Yun ang reason, tinatawag silang sulpot. Kasi may kristyano na dapat eh. Pag sinabi may kristyano na, ibig sabihin, dapat isa lang tayo iglesia. E eh kaso, nagsipagsulputan sila, ha? na parang mga mushroom, nagsipagsulputan sila, gayong meron ng iglesia na kristyano. Dapat sana, sabi sa John 10.16 kasi, meron ako mga tupa na wala sa sa kawan na ito. Kailangan din naman silang dalhin ko rito at sila ay makikinig sa aking tinig sa ilalim ng isang pastol. Sabihin, papapasukin yung mga mga tupa na Panginoon na wala sa kanyang kawang papapasukin. Sa halip na pumasok, nagsipagtayo ng sariling kanila. Dahil nags nagsipagtayo ng sariling kanila, binansagan sila ngayong sulpot ng mga Katoliko. Yun ang reason doon. Ngayon, ang Katoliko ba sulpot? Aba hindi. Sinabi yan ni Fernando Camacho na ang iglesyang tinatag na Panginoong Heso Kristo, hindi yan sulpot. Oh, lahat ng Seventh-day Adventist maging si Denmar Santiago, ganun din. Hindi sulpot ang iglesyang tinatag na Panginoong Heso Kristo. E ngayon, sabi dito, for the first thousand years, all christians were members of one religion, christianity. there were no separate sects. there were no separate sects. Eh. Ah. there were no separate sects. there were no separate sects or branches of christianity as there are today. the word catholic means universal. and for those first thousand years, all. Sabihin all, lahat. All Christians were members of the Catholic Church. All Christians were members of the Catholic Church. Isang iglesia lang yan. Sabihin, pag may sumulpot, ayun, eh, sulpot yon Kasi may Christian na, ba sumulpot ka pa rin? Dapat sana magkaisa tayo sa isang iglesia. Yan ang reason ba't kumalat sa Facebook yung terminong sulpot. Yan na yan, ha? Para maintindihan mo, tapos na 'na bago ko ng termino, unawain na paano ito nagsimula at bakit tinatawag na sulpot yung mga protestante. Dapat in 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 inalam mo 'yon. Okay? Next. The World Book Encyclopedia, volume 16, page 406. Ito yung talagang referensya kasi hindi mababasa, no? The Early Church, The First 300 Years. Catholics trace the beginnings of their church to Palestine. Uh, there, according to the Bible, Christ told the apostles to preach the gospel to all people. In Jerusalem, the Holy Spirit came upon the earliest believers. The first Christians were Jews. So ang unang mga Kristiyano membro, mga hudiyo, who believed Jesus was the Messiah, the Savior expected by the Jews. The early church gradually divorced itself from Judaism, the religion of the Jews. So, nakipaghiwalay sila sa Judaism dahil hindi nila kaisa sa pananampalataya ang Judaism. Next, Grolier's Encyclopedia, Volume 5, Page 106. Catholic Church from Greek Catholicos Universal Term Generally Applied to the Divine Society founded by Jesus Christ. Sabi niya, ang Jesus Christ na ito daw ay yung Jesus Christ na sinasabi sa ikalawang Korinto 11.4. Yung sinasabing ikalawang Korinto 11.4 na ibang Jesus, walang sinasabi na yung ibang Jesus na yon nagtayo ng iglesia. Kayo ay nangaral. May nangangaral na ibang Jesus tinanggap ninyo. Wala namang nagsabi na yung ibang Jesus na ipinangangaral ng ilang tao, ay nagtatag ng iglesia. Wala namang sinabing ganun doon. Kasi, yung, yung Jesus na pinangangaral nila talagang nagtatag ng iglesia yon oh At yung iglesia na yon nagsimula sa Jerusalem. E eh, saan simula ang Roman Catholic Church? O, oh, alamin natin. The history of the Roman Catholic Church began in an upper room in Jerusalem almost 2,000 years ago. About 120 persons were gathered there. Ano daw, ilan daw sila lahat? About 120 persons were gathered there. Tinangan natin sa Biblia, ilan sila sa Biblia? Let us read in Acts chapter 1 verse 15. It says, ah? Huh? It says, a few days later, there was a meeting of the believers about a hundred and twenty in all, and Peter stood up to speak. Wala naman kami sinasabi na sa panahon ito, binigyan, binigyan ng pangalan. Wala pa. Yung nga sabi namin, di ba? Wala pang pangalan nang nagsimulang ang Iglesia Katolika. Pati INC ni Manalo. Pati mga ministro ni Manalo. Si, si Sandubal. At saka si Sinita. Sinabi nila, ito kasi Iglesia Katolika sa pasimula, ito yung Iglesia ni Kristo. Oh. Sila na mismo nagsasabi. Sa igla, ang Iglesia Katolika sa pasimula ay siyang Iglesia ni Kristo. Oh. Ngayon, sinasabi lang na natalikod kasi daw uh, binigyan daw ng pangalan. Ba't ang pagbibigay ng pangalan hindi yung pagtalikod? Halimbawa, sample ko lang sa inyo. Nung itatag ni Charles Tazi Russell, ang saksi ni Jehovah, ang pangalan nila hindi saksi ni Jehovah. Ang pangalan nila Bible Students. Tapos si Charles Tazi Russell, meron siyang successor na si, si Rutherford. No? Si Rutherford ang kanyang successor. Si Rutherford ang nagbigay ng pangalang saksi ni Jehovah noong eh, uh, 1902, doon binigay ang pangalang saksi ni Jehova. But it doesn't make him the founder of the Jehovah's Witnesses. Kasi pinangalanan lamang niya, hindi naman siya ang nagtatag. Ganon. Ngayon, natin balikan yung ating referensya. Ano pa sabi rito? Tuloy natin, ano? Oh. The history of the Roman Catholic Church began in an upper Roman Jerusalem almost 2,000 years ago. about 120 persons were gathered there. they were followers of jesus christ, and they were awaiting the coming of the holy spirit. he had uh, he had, sent to send them from heaven. the day on which the holy spirit came down is considered the birthday of the church. the church should be described as a society that jesus founded. oh, a roman catholic church founded by jesus christ in palestine. Ano namang iba nagtayo na Jesus Christ sa Palestine? Eh. Paano may iba nagtayo? Yung Jesus Christ mismo ang nagtayo, walang ibang Jesus sa nagtayo. Next. Ito pa. Ito sa the world religion, sabi dito, Roman Catholic Church is the original and still the largest Christian church. Ano daw? Is the original Paano magiging sulpot yan? original nga yan. Oh, ako, pag nagsalita, may ebidensya. Yung iglesyang sinasabi sa Biblia na pinangalanan doon na sa panahon sa referensya, time, time. time, time. Yon ang katolik. Okay. Okay, so dyan nagtatapos ang unang pahayag ng ating negative. Brother John Doe ng Roman Catholic Church. At syempre, dako tayo sa unang pagtatanong ng ating... Affirmative. Brother EO ng House of Israel. Seven minutes, bro. Your time start now. Okay. Kaibigang Jando, naintindihan mo ba yung topic natin na patutunayan ko na ang Roman Catholic Church ay isang sulpot ayon sa Biblia? Naintindihan mo ba yon? Yes or no? Objection, moderator. Objection, moderator. Time stop, time stop. Objection, negative. Ano yan? Ang tanong niya ay hindi ko nilatag. <laughs> okay. Um, meron bang counter objection doon bago ako hahatot? Wala na Okay. Uh, Brother John, to, ipapa next question mo ba to bro? Or sasagutin mo ng 10 seconds? Yes, bro? next, que next, que next question. Eh, hindi ko nilatag Kasi, yun eh. Next question. Uh, yeah. Kasi, 'Yung 'yung ginamit mo na referensya. May like for example young student learning encyclopedia na sinabi doon, all Christians are also a Catholic member of the Catholic Church. Ngayon ang tanong, may cross reference ka ba sa Biblia niyan? Yes, bro, may cross reference. Ayun ay nasa John 10:16, nandoon ang cross reference sa Biblia mismo. Next question. Next May question. mabasa ba na Catholic Church doon? Yes or no. Merong merong mababasa, bro. Next question. Next question. Pakibasa. kung kung mayroon, pwede mo mabasa kay Bigan? Objection, moderator. Time stop objection. Anong Time objection, stop. Ah, bro? Ipapahintulot ba na babasahin ko, moderator? Okay. Um siguro clarification 'yan sa akin bro. No? Ang tanong lang doon bro ay pwede ba daw. So you can answer that as uh yes pwede or no. Ngayon pag babasahin mo bro within 20 seconds lang 'yan. So oh uh, sige bro. Okay. So uh, ready ka na sa pagsagot bro dyan do or Yes, babasahin ko bro. Okay. So uh, okay. 20 seconds bro pwede ba daw? a uh, ka sa sagot bro Ay ko for a phrase on the New Testament by Richard Baxter sa John 10:16 ang sabi ganito And besides the Jews I have chosen people among the Gentiles them I must call and gather to me and Jews and Gentiles shall be one catholic church under me their only universal head and shepherd So yan ang sagot next question next question okay. Sa so... Naniwala ka ba na ito'y nakasulat, ang original is sa Greek? Yes or no? Objection, moderator. <laughs> <Anong> objection? objection? <laughs> ano objection? Hindi ako naglat hindi ako naglatag ng Grego dito. <laughs> ang nilatag ko, Richard Baxter. Hindi Grego. Wait, ano ba naman to? <laughs> okay, so ang wait lang bro. Ina-analyze ko yung objection mo bro. Sabi mo hindi mo nilatag yung sa Greek. Uh, brother EO, ano yung counter objection mo doon? Ang tanong ko, naniniwala ba siya na ito'y nasulat sa Greek? Mm, mm Okay, so um, yun. Inulit mo yung tanong mo doon bro. now, uh, dito tayo kay John do, kasi objection to. Uh, bro, ipapa-next question mo ba to or 10 seconds? na pagsagot any reason bakit Uh, hindi mo sinasagot directly. If Ip, ipapa next question ko kasi hindi naman ako naglatag proceed. about Greek about Hebrew proceed, proceed na next bro. question next question time discipline. Sabi mo na yung Roman Catholic Church ay itinatag ni Jesus. Ngayon, paki bigay sa exact verse na may itinatag si Jesus na isang church na tinatawag na Roman Catholic Church. Eto na, binabalik ko sa yon talata. Them I must call and gather to me, and Jews and Gentiles shall be one Catholic Church. Ayon naman sa Grolier Encyclopedia, dapat pati referensya, hence often called Roman Catholic Church. Next question. Next question. Yung inilatag mo na referensya na versikulo, ano yung pinakaunang salita na ginamit doon? Catholic Church bro ang ang, naka, ang nakalagay doon sabi sa nilatag ko Catholic Church at ayon sa Groler Encyclopedia hence often called Roman Catholics next question, next question. Okay. Sabi mo may naunang Reliyon ang tawag na Judaism Ngayon anong tawag sa Roman Catholic na nahuli sa nasumunod sa Judaism Sulpot ba 'yon o hindi? hindi sulpot yon. Ang Judaism, hindi Christian religion yon. Ang Catholic Church, Christian religion yon. Kaya hindi siya sulpot kasi hindi naman siya non-Christian religion. Next question. <laughs> Next question. okay. Sabi mo, yung may nangaral sa sa 2 Corinthians na may ibang Jesus, Naniniwala ka ba doon na may nangaral na may ibang Jesus? Yes or no? Yes, nanin yes, naniniwala ako doon pero hindi yan kasama sa nilatag ko. Next question. Next question. Counter objection. The time stop mo na. Bro, walang objection, bro. Bro. Bro, iyo. Objection sa ang, ang... Oo. objection yung gawin mo bro kasi walang walang objection uh, bro. objection ka okay proceed bro ayo uh, sabi niya hindi nilatag pero isinulat ko dito na sinabi na may nangaral ng ibang Jesus tinukoy niya yon okay. kaya yon doon ako nagtanong okay iniwala kasi doon ah, see, see. So okay, sabi so, okay. so, so nabanggit ko pala nabanggit ko pala hmm. wait ah wait on. so nag-object ka bro doon sa so, pagpapaliwanag niya doon sa um hindi ko pa uh, yung word pa nila nilatag no. Brother Jando, do, meron ko bang counter objection doon ha uh, bago ako hahatol? Ah, hindi na lang kasi nabanggit ko pala, nabanggit ko pala. Okay. Sige, so yung tanong niya. Okay, so magde-decide muna ako, bro. Actually, um um iniisip ko kasi nasagot na yun Brother Jando. Kaya uh, tinatanggap ko yun as a whole uh, tanong at sagot. However, uh, dito tayo sa pinaulit ni brother um EO at ready namang sumagot si brother Jando um, more doon sa tanong uh, bro EO pakiulit na lang yung tanong bro tapos ipasagot natin kay brother Jando Proceed bro Naniwala ba siya na may nangaral okay. ng ibang Jesus Yes or no Okay yes naniniwala ako na may nangaral na ibang Jesus pero wala namang sinasabi na yung ibang Jesus na yon na nagtayo ng iglesia. Dahil ang tunay na Jesus ang nagtayo ng iglesia, hindi yung ibang Jesus na yon. Next question. Sabi mo, question. Jesus Christ mismo ang nagtayo ng iglesia. Ngayon, paki, pwede mo ba magbigay ang exact verse? May kapitulo, anong books ang referensya mo? Pwede ba daw? Ito na bro, kakasabi ko nga lang oh, John 10:16. And besides the Jews, si ang, ang sasita dito, si Jesus mismo. I have chosen people among the Gentiles. Them I must call and gather to me. And Jews and Gentiles shall be one Catholic Church. Under me, their only universal head and shepherd. Next, Next question. question. Sa talatang ginamit mo, kaibigan, ah... Uh mayroon ka bang iba pang uh, libro o aklat na ganun yung pagkasulat liban dyan? Mayroon wala? Meron bro. Meron. Anong Next aklat? Mayroon. Anong... Yan ang sagot ko. Yeah. Next question. Anong, anong verse? Anong <laughs> version? Ang, ang, aklat na yon. Uh, ang version na yon 16.11 King James Version. Next question. Next question. Okay. Question bro. So, dito sa ano bro? Dito sa sa the new book of knowledge na dit na binanggit mo na may 120 ka person na sinabi mo na ito'y uh, Roman Catholic. Tama ba? Yes or no? Yes, or no. yes bro. May sinasabi jan na yung 120 persons na gather sa day of Pentecost. Sila pala yung Roman Catholic Church. Yan ang sinasabi sa binasa ko. Next question. Next question. Ano bang 120 na, na mga tao ay uh, kumain ba yun ng dugo o dinuguan? Yes or no? No, hindi sila kumain ng dinuguan kasi ang dinuguan ay putaheng gawa originally ng Filipino na invento ang dinuguan matagal patay patayang mga apostol at Pilipino lang ang gumawa ng dinuguan. Next question. <laughs> Next question. Dinuguan, wow. May may halong dugo? Yes or no? Yes, may halo siyang dugo. Para rin karne. Pag ang karne baka niluto mo, time, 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 yung minutes. dugo 7 <laughs> okay so dyan nagtatapos mga kapatid ang first stage ng ating debate which is yung ating first stand at first cross mga kapatid so shoutout muna dyan sa ating mga nasa live dito sa Russia TV mga kapatid syempre merong iilan dyan at uh, dyan sa punto por punto alam ko marami kayo dyan shoutout sa inyo dyan kay brother Yesomar na nandito Uh, Brother Wendell Talibong na nandito din at sa iba pang hindi ko uh, alam kung sino pang nag uh, si stream so shout out sa inyo diyan happy happy viewing mga kapatid ayan hmm. at, uh, dito tayo sa ating mga comment muna dito sa ating um, di uh, platform sa Sarasha TV so shout out pala ng malaki Pastor Cesar Baladad ng Church of the Firstborn ayan shout out sa iyo Sister Grace Barrios ng uh, Freelancer, isang debatista to, shoutout sa kanya. Sabi niya, di ko napanood ang first presentation EO. Um, ganyan ang tunay na warrior, umaamin, si JD Samale. Good yan, JD. Uh, shoutout din kay um, Ren Young May. Umiyak na si EO, may nabasa na, letra por letra, nabasa ang katoliko. Uh, Shoutout din kay Grace Kim, talo na ang manok mo, natalo na siya kay Brother Junre Tapos ngayon kay Brother Jando naman, mas lalo siyang nilampaso. Shoutout din kay uh, Okay, sila sila lang to. Tingnan natin sa uh, Grace Marius sabi niya wala nga eh, talo na RCC. Kaumay ang mga kaumay na ang reference ni Jando. Shoutout din kay Jim Bungalos. Ang galing naman ni Jando. At uh, shoutout din dito kay... <clears throat> Puto tayo sa itaas. Uh, yes, sumar. Uh, ginamitan ng general rule ni Jando. Mateo 7 verse 12. At... Uh, yun, mga kapatid. At tuloy-tuloy tayo sa ating rebuttal. Siyempre, mauna dito si Brother EO. Again, ang topic natin mga kapatid ay patutunayan ng ating affirmative na ang Roman Catholic Church ay sulpot ayon sa biblia mga kapatid uh, brother EO your time start now bro 10 minutes magandang magandang gabi na naman mga kaibigan ang tinanong ko kanina kay, bra, kay brother Jando na may mabasa ka ba na ang itinayo is Roman Catholic Church ang sinabi niya yung John chapter 13 verse 16 Take note, mga kaibigan, sabi niya, John 10 verse 16. Ngunit, kung basahin natin, mga kaibigan, walang mabasa na Roman Catholic Church doon. Kung hindi nila ito inanun, uh, iniba, tawag doon, version. Kaya nga, tinanong ko, sa, sa, sa Greek ba, ay mayroon ba doon, sabi na hindi niya nilatag. Kaya nga, uh, nagtaka ko, bakit mayroon siyang nabasa na Roman Catholic Church na sa katunayan wala namang nabasa. Ano nga ang tawag doon? Plain na pagsisinungaling para lang maitayo yung iglesia na itinayo niya ay eh, uh, uh tinatayuan niya ngayon. Ngayon, ang kanya mga mga tinatawag na mga referensya, mga kaibigan, yung mga libro, mga aklat ay uh, hindi 'yun Na wala wow, tungkol sa Siktang kinaniba ni Pablo na babasa naman okay, Alos siya. lahat ng mga biblia na ang Siktang kinaniba Time stop na time stop time stop Bro Jotoromi naghahangka ba pa... uh, uh, example na bro, bro, si Jando ay bro, bro. nagsisinungaling mga kaibigan kasi claro naman Bro ni Pablo. Bro IO kung nakikinig ka bro, nag nag, nag time stop muna ako bro ha. Ah, uh, naglalag ka bro. Ang daan. Ngayon. Bro, iyo. Sabi bro? pa niya, may itinatag Hello, daw si Jesus. Ngunit Hello, kung bro, ito'y bro. basahin natin, sabi ni Jesus sa Hello bro, EO? sa iyo. Na, Hello bro. Magtatag pa siya. Ngunit tinig ba ako? Kung basahin natin from the life na na nabuhay si Jesus hanggang siya ay umalas umalis dito wala siyang ipinangalan na pang, na isang iglesia. Ngunit mabasa natin sa uh, aklat ng mga gawa ang inaniba ng mga apostol at ang sa o persecute ni Pablo ay yung siktang daan na tawag niya doon is yung iglesia ng Diyos mga kaibigan. Kaya nga ang Roman Catholic Church ay isang sulpot na para lang idiin para lang idiin na sila yon ay iniba yung mga salita na nakasulat mga kaibigan. Oh, John 10:16. Basahin niyo mga kaibigan, kayong mga Romano Katoliko, basahin niyo mga kaibigan. Huwag niyo gamitin yung referensya ninyo, basahin niyo sa sa iba't ibang King James version, mga ibang ibang mga version kung mayroon bang Roman Catholic Church. Oh, ang tawag doon annotation 'yon, may insert kaibigan. Oh, tapos inamin naman ni Jando na may nangaral na ibang Hesus. Oh. Take note ang Hesus na nakasulat sa Gospel ay sumusunod ito sa kautusan. Kaya nga sinabi niya, wag kayong mag-isip na ako ay pumarito upang sirain ang kautusan." Ngunit klaro naman nito ng mga kahit na sa ating mga kapitbahay sa mga piyesta o ngayon pista dito sa amin, talagang kumakain yung kanilang mga membro hindi nila ipinagbawalan kasi kung alam nila na bawal yung ipakainin, dapat sinabihan na nila ang kanilang mga membro ng Roman Catholic Church na bawal yun kainin. Ngunit, <laughs> ngunit, kasi may tumawag eh. Ngunit ang ginawa nila ay dilipinsahan pa nila dahil ang sagot na pwede nang kainin dahil lahat ay anilinisan na. Kaya nga, yung dinuguan na may dugo, pwede nang kainin sa kanila. Ngayon, dito sa sinabi na sa 120 person, mga kaibigan, sa Acts chapter 1, verse 15, wala namang, sabi niya, hindi yun kumakain ng dugo. Po, ngunit, itong mga membro nila ay kumakain ng dugo. Isa pa, ulitin ko kaibigan na hindi tinanong ni, ni Jando, ang kanilang mga pari ay walin pinagbawalan nilang mag-asawa sa katunayan nga kung may pari na no hindi na hindi na pwedeng mag mag, mag ano sa misa nila oh may kilala ko dito sa ano sa aming lugar na hindi na siya pwedeng kasi bawal talaga sa kanila na mag-asawa ang mga pare. ngayon isa pa sabi niya ang iglesia daw na nandoon sa first century ay Roman Catholic daw yon na, na nanggaling talaga yon sa ano pero kung talakay natin sa buong Biblia wala talagang mabasa na Roman Catholic Church kundi yung salita lang universal ganun pero walang sinabing Roman Catholic Church ah yun yung topic namin patutunayan ko na ang Roman Catholic Church ay sulpot na reliyon oh kasi wala nga sa Biblia walang mabasa sa Biblia Nabasa lang yan kasi may annotation, may uh, iniba. Nagkaroon sila ng version sa kanila. Sabi niya, 1611 version daw. Yeah. 1611 version? Wala nga mabasa na Roman Catholic Church eh sa 1611. Ngayon sabihin mo, ididiin mo na mayroon? O anong tawag doon? Uh, masama yun mga kaibigan ha. Bawal yun na pagpapalit ng salita na nasa nakasulat kasi history yun, tapos na yung mga history na yon tapos inangkin niya na yung Judaism ay nauna pa sa Roman Catholic na nauna pa ibig sabihin may naunang reliyon sa kanila sabi pa niya yung daw ang Judaism ay hindi naniniwala sa hindi daw uh, Christian hindi daw Christian anong ibig sabihin ng Christian naniniwala sa isang Kristo, misaya. Ang Judaism ba ay hindi naniwala sa Misaya? Naniniwala pero hindi pa dumating. Ah, Ang mga Judaism ay naniniwala na ang Kristo ay hindi pa dumating. Kaya tawag doon, Christian pa rin yan mga kaibigan. Ha, ang Judaism naniniwala. Hindi lang sinabi ng mga Judaism kasi ang, ang ginagamit kasalasan is Hebrewism, Messianic, pero pareho lang yon Iba-iba yung mga on, kasi may tinatawag dyan na uh, uh, Jud uh, Messianic Judaism, mga kaibigan na so ngayon sabi pa niya dito na dito tayo sa pinaka buod mga kaibigan nagtanong siya kanina may maba may mabasa ba sa Biblia na Roman Catholic Church ay sulpot wala ngang mabasa kasi wala sa Biblia una ang Roman Catholic Church na pangalan kaya nga sumulpot oh, nagsulput, sumulput, mayroon ang nauna. Anong nauna? Yung siktang tinatawag ni ni Pablo na yung kinaniban niya, yung daan na may katuruan na sundin ang kautusan, naniniwala sila sa kautusan. Ngayon, ano ba ang totoong iglesia? Ayon sa episo, episo mga kaibigan, ang totoong iglesia ay naniniwala sa iisang Diyos. O, oh, basahin natin mga kaibigan ha. Basahin natin sa episo Ipiso 4. Ipiso 4, mga kaibigan. Ipiso 4. Oh. Sabi dito, may isang katawan, may isang espiritu, gaya naman ng pagkatawag sa inyo, may isang pag-asa sa pagtawag sa inyo. Isang Panginoon, isang pananampalataya, isang bautismo, isang Diyos at Ama ng lahat. Pero ang Roman Catholic Church, sabi niya, ang uh, may may Trinity doctrine sila. Na anong anong sa Trinity doctrine? may uh, tatlong persona o three person in one God. Pero ang dito, ang Diyos ay yung ama mga kaibigan. Ang Panginoon, yung Jesus nila. Yun na, mabasa naman natin yan sa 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 Korinto mga kaibigan. Kaya nga, iba talaga yung katuruan ng Roman Catholic Church. Small pot ito mga kaibigan. Kahit na gamitin pa niya yung mga encyclopedia dyan, pero talagang walang cross-reference yan sa Biblia. Ginawa nila, parang tinutugma-tugma lang, ang mga nakasulat sa Biblia, ginamit yon tawag ng cherry picking, mayroong 120 person in Acts chapter 15. So, doon inilagay niya sa new books of knowledge. Kaya nga, uh, walang cross-reference yon mga kaibigan kailangan natin ng cross reference sa Biblia para mapatunayan niya na yung uh, yung mga referensya niya ay tumutugma yon sa sa Biblia kasi ang topic natin ayon sa Biblia. O, oh, ang latag niya ayon sa refer other references, hindi ayon minute. sa Biblia. Kaya nga sa, sinabi ko, ang naintindihan mo ba yung topic natin? Oo. Oh, sabi niya hindi hindi natin hindi ko nilatag nag objects pa siya pero alam namin naming dalawa na ang topic namin ayon sa Biblia laro yon ngayon ayon sa Biblia ulitin ko wala talagang mabasang Roman Catholic Church ang mabasa doon sa John chapter 10 verse 16 ay ito mabasa natin ay ito sabi dito in English kasi English yung ginamit niya kanina. Sabi dito, in English, basahin natin, in English. And other sheep I have, which are not of this fold, I have to bring them as well, and they shall hear my voice, and there shall be one flock, one shepherd. Walang iglesia Romano-Katoliko doon. Walang Roman Catholic Church. Ni Anino time, time, ng time, time. Roman Catholic Church. Wala pang pa ang na... Time, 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 time. So, ...on mga kaibigan. Itatayo pa lang Paano nagkaroon ng Time, time na bro Time na bro Yan So Isa Hello. pa Oy Time bro. na Time Ma na Brother Eo um, Nadididig mo ba ako bro or mahina yung audio ko Sorry sorry Mahina kasi yung ano Ah uh, sige Kanina din bro Wait lang ha Mag out muna ako Kasi mahina yung ano Yung Sige bro sige bro out Yung muna, bro. audio ng ano Sige. Out so, na ako. <laughs> Sige bro. So mga kapatid, habang naghihintay tayo, kay Brother EO, shoutout mo na sa ating mga nasa live. Kay Grace Kim, kay Pastor Cesar, Renyang May, ba? Remy, Remy Diretso, nandiyan din kay Nistor Ayan. Mamaya, pabasahin natin ng mga comment ninyo. Sister Grace Barrios, mga kapatid. ah uh, shoutout sa iyo. Brother, ah uh, Sister Emmy Alfonso, syempre, lagi-lagi yan. Diyan din kay Pastor EI Brian Badaw. Um, shout sa iyo, bro. Um, uh, Jim Bungalos. Tayo natin si brother. Um, ayan. so, dyan din sa punto por punto, mga kapatid. shoutout sa inyo dyan. Uh, try natin i-visit yung punto por punto, mga kapatid. Uh, sa kanilang layo. Okay na, bro. Ayan, okay na. Okay, bro. so, ba? natapos? Yes, bro. Okay na, bro. Ten, the uh, time na, bro. Okay. Sorry, kasi na parang mina yung Oo, na, pinapa oh, uh, pinapastop sana kita kanina, bro. Kasi medyo naglalag ka pa. Pero tuloy-tuloy ka kasi sa pagsasalita. Tapos nagiging clear naman. Kaya tinu uh, tinutuloy-tuloy ko lang. <that <that na ano, ano, ano nag-chat ka ah, sakit. Sa Sorry okay. kasi na sigilan sige lang. Sige na, lang. Sige pero buo na, naman. no yung sigaw ni Jando. <laughs> <laughs> <that> <heroin> okay, okay. So, mga kapatid Dako tayo sa second cross ng ating negative to so affirmative. Brother Jando, po, punto punto Roman Catholic Church. The time start now, bro. Okay, unang tanong. Etong hawak ko na ito. Brother Jerry, ito ba yung Biblia o comics? Hindi yan, Hello? Biblia. Yeah, Biblia. Objection, moderator. Time stop, objection. Um, negative uh, niya. Ang tanong ko, categorical. Ang tanong ko sa kanya, ano itong hawa ko? Biblia ba ito o comics? Okay, so I think ang um objection mo bro ay yung question may is close ended question mayroon siya pagpipilian ang um, pagpipilian mm. ay Biblia or comics um, or brother comics. um EO meron ka bang counter objection doon bago ako hahatol bro or like ready ka nang sumagot kasi may para annotation okay so ganito um hahatol muna ako ah so bro EO kailangan mo talagang banggitin yung una, kung sasagot ka ng 20 seconds bro, yung Bible or comics. Tapos, baliwanag ka bro. Or sa 10 seconds, pwede kang magsalita agad dyan, kahit ano. At sa, or sabihin mo lang next question. So, pipili ka ba bro? Or magpapaliwanag ka lang agad? Magpapaliwanag ako kaibigan. Okay, so sa 10 seconds lang to bro, kung magpapaliwanag ka kaagad. Pero kung magmimili ka bro, kung Bible ba yon or comics, at uh, 20 seconds yung ibibigay ko ha para clear tayo bro iyo so pipili ka ba bro or yung paliwanag lang agad Hindi ako pipili. okay proceed ka bro ah uh, segundo Hindi ko tasagutin na Biblia yon o Gomez dahil version nila yon version na may ka para praise talaga yung nakalagay para praise of New Testament. next question 10 seconds Next question, saan ang prueba mo na ang ang sali ni Richard Baxter ay kumamay ng Romano-Katoliko. Out of topic. Next question. Objection, moderator. Objection, proceed. Um, uh, negative, ano yan? Uh, kanina ba kasi siya sabi-nang sabi na yung ginagamit ko daw, hindi daw Biblia? So, pinapaklaro ko lang kung Biblia ba ito, hindi. Sabi niya, hindi to Biblia daw. So, tanong ko okay. sa kanya, dahil sabi niya, version daw natin to. So, kung version natin to, ibig sabihin, Nasa na preba niya na ang salin ni Richard Baxter ay is pagmamayari ng Romano Katoliko para para masabi niyang self-serving ito. Okay, so uh, I think nag-object ka bro to clarify uh, doon pa sa tanong mo no. Uh, meron ka bang counter objection hmm. doon, uh, brother Dio? Hey, e. Wala akong ano, counter objection. Proceed, bro. Ang topic natin ay hindi yung pagmamayari ng Roman Catholic Church. Ang topic natin ay patutunayan ko na <laughs> ang Roman Catholic ay sulpot hindi yung pagmamayari ng yung Biblia na yan. Okay ang okay. Layo. Okay so ang counter objection okay. naman ay doon sa uh, uh, para sayo out of topic no. Ngayon decide ako muna mga kapatid sa objection. Um sa akin kasi um, sa uh, lalo na sa rebuttal nababanggit kasi yung mga subtopics lalo na pag mga ganyan ba na to, to clarify or to para itanong yung mga bagay kasama nandoon yung reference verb. So tinatanggap ko yan Michael! As a, Tinatanggap ko yan is a valid question. However, mga kapatid, um, ibibigay ko ulit kay uh, brother EO. Uh, bro, magpapaliwanag ka ba ng 10 seconds agad bro or in next question mo lang? Atin seconds. Pusid ka bro, 10 seconds pa. Ang topic natin dito, klaro naman, hindi yung pag-aari ba ng katoliko ang Roma ang Biblia? Hindi yon. Ang topic namin dito ay patutunayan ko. Okay, next, next question. question. Sumasang ayon ka ba? Nasasalin na ito. Nabasa ko, Iglesia Katolika. Yes or no? Yes. Sumang ayon. Pero take note, salin yan, kaibigan. Salin. Ang tinutukoy natin dito, yung original text. Pwede naman nating salin, meaning gawa ng tao, meaning version, gawa 'yan ng tao, gawa ng sinumang tao 'yan. So, hindi na yung totoong salita na sina sinasabi doon sa original Next na pangyayari. Next question. Ito, itong hawak ko nito, 16:11 King James Version. Version. Ito ba Biblia o comics? Biblia. Pero sinabi mo nga, version ang pinag-usapan natin dito, ang original na pinag-usap ang salitang ginamit nila. Hindi yung version mo. Kasi pag version, gawa na ng tao. Next question. Next question. Dito sa 1 John chapter 4 verse 1 ng King James version 16:11. Sang ayon ka ba mababasa diyan ang word Catholic? Yes or no? Mabasa nga, pero hindi Roman Catholic Church. Catholic lang meaning universal yan. Ang pinag-usapan natin, Teignol Jando, patutunayan ko na ang Roman Catholic Church, hindi yung Catholic lang, ay sulpot. Ibang meaning dyan, universal yan eh. Next question. Again, okay, next question. Sa ngayon ka ba na ayon sa Groller's Eclopedia, itong Catholic Church, Term generally uh, Catholic universal hence often called Roman Catholics yes or no Ay, hindi ako sang ayon dyan, kasi gawa na yan ng tao objection moderator time stop time stop okay anong objection natin a negative ang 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 ang, ang, ang tanong ko sa kanya sang ayon ba siya na mababasa dito na itong Catholic Church Universal hence open called Roman Catholic Church sang ayon ba siya na mababasa dito okay. yes or no Okay um counter objection don um sa objection Bro uh, yun? yun ako pero ang sag ang sagot ko okay, okay. ay wait wait lang bro wait lang bro lang ah, wait lang bro So uh, I think sumasagot ka naman, bro Nung gusto ko lang i-on yung time mo na 20 seconds tsaka yung timer natin ba Brother EO, uh, proceed ka sa sagot mo, bro. Sang-ayon kas, sang-ayon ako diyan na mababasa. Pero yun hindi yun yung stand ko, stand yun ni eh Jando. Kasi yung pinakita niya yung stand niya. Nagawa naman ng tao, hindi yung Biblia. Ang topic na ayon sa Biblia. Ibig sabihin, ayon sa Biblia, hindi yun sa version na ginagawa ninyo. Next question. Next question. Ayon dito sa Philippine History by Gregorio Zaire, Roman Catholic Religion. This religion was founded by Jesus Christ in Palestine. Sang ayon ka ba na bababasa dito na ang Roman Catholic was founded by Jesus Christ? Yes or no? Sang ayon din ako diyan kaibigan, pero ang topic natin ayon sa Biblia. Tapos yun yung stand mo kaibigan, hindi namin pinaniniwalaan diyan kasi walang cross reference sa Biblia next question hey okay. next question sabi mo kanina na wala raw mababasa na catholic sa 1611 king james version bakit nabasa ko ngayon lang objection mr moderator time stop time stop objection natin uh, affirmative ano yan ano yon yung tanong niya again bro na naputol yung boses mo hindi yung yung policy mali mali fallacy. yung tanong Okay, fallacy o mali ang tanong niya. Uh, brother uh, Jando, counter ko counter objection. Okay, president. Uh, kapag sinabi niyang fallacy ang tanong ko, pwede ba niyang ipaliwanag kung anong uri ng fallacy yung tanong ko? Okay, so I think uh, clarification 'yan sa moderator, no. Uh, actually ang tinitik ko doon, usually pag nagbabanggit ng fallacy, sinasabihan ko talaga kung anong fallacy doon. However, meron to kasi siyang binanggit na mali. Ah uh, doon ako bumabase sa counter uh, objection. Pero ibabalik ko dito kay Brother EO kasi uh, bro EO um ano yung fallacy na ginagawa ni Brother Jando dito bro. Ang sinabi ko kanina, walang mabasa na Roman Catholic Church. Hindi ko sinabi y na Catholic lang. Yun yung hindi, mali. Hindi, An anong anong fallacy yung ginawa wait, ko? Wait lang. Anong si yun? Wait, wait lang Brother Jando, akin to. Um ganito ganito. Uh, Brother EO, ang um, ang ano kasi dito is ano yung tawag na policy bro ba? Yung um, red herring ba? Or policy o mga ganun na mga word bro ba? Meron ka bang specific na tinutukoy na policy bro? Or in general na policy lang? In general na policy. Okay, fallacy. Tinata okay tinatanggap ko yan. Ganito mga kapatid ha. Um, sa moderator magde-decide ako. Um, either pa Uh, either nagsasabi ng totoo or nagpapala si Brother Jando or hindi hindi ako judge dito at tinatanggap ko yon as a valid mga kapatid yung kay uh, Brother Jando so um nasa audience naman yan kung paano um i-take ba so uh, brother Jando uh, pusit ka at uh, tuloy ka muna bro tapos sagut natin Okay, ang sabi niya kanina sa kanyang rebuttal, wala raw mababasa na Catholic sa 1611 King James Version. Sang-ayon ba siya na nabasa ko ngayon lang? Yes or no. Objection, Mr. Moderator, ulitin ko. Okay, another objection to. Nung sinabi niya. Okay, so nag-object ka dahil mali yung sinabi niya. Uh, counter objection, meron ba or don't pa din? Ah, uh, counter moderator ni hmm. ni uh, nilagay ko dito talaga note kasi ako dito eh. Nakatake note ako dito no. Yung mga sinabi niya, ako daw ang naglagay sa New Book of Knowledge ng term na ano na, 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 na Catholic. Ako daw ang naglagay. Oh, Anglican and Jews, bawal daw kay nilang Ah, pinaglilista ko lahat to, eh Ga okay. ko siya ngayon kasi siya yung binanggit niya kanina. Okay, okay. So ito again mga kapatid, this is a second time um tinitake ko yan as a valid question kahit pa para sa iyo brother EO ay mali yan kasi sa moderator mga kapatid hindi namin ginajudge kung tama ba or mali yung tanong ba either pa nasasabi si brother Jando ng tama or mali Nasa sa audience yan ha pero kung hindi naman masagot brother EO pwede kang mapaliwanag ng 10 seconds bro gamitin mo yan tapos ipa next question natin or sabihin mo lang next question kung kung anong uh, tanong or hindi mo madirect na sagot yung tanong ba. Uh, Brother EO, um gagawin mo ba 'yun? Yung 10 seconds na sagot or sabihin mo lang next question. Bro? Sagutin ko, sagutin ko. Okay, proceed ka, bro. Oh, bakit ko sinabing mali? Kasi wala akong sinabi na yung Roman Catholic Church ay hindi na maba, sinabi ko kanina na yung Roman Catholic Church ay hindi mabasa 1611 version hindi yung persina, Roman yung Catholic Church lang yun yung sagot ko next question okay next question sabi mo kanina na katoliko uh, ang nasa Biblia Iglesia ng Diyos hindi katoliko di ba sabi mo yung kanina kinoconfirm mo ba na sinabi mo yung kanina yes or no yes in general name sa Iglesia ng Diyos Okay. So, next question. Grolier Encyclopedia, Volume 5, page 106. Sa sabi dito, In its wide sense, the Catholic Church is the body of believers baptized into the Church of God. Sang ayon ka rito sa namababasa dito na ang Catholic Church pala is the body of believers baptized into the Church of God? O hindi mo tanggap na dito? Ah, hindi ko yon tanggapin na tama yun, kaibigan. Objection mo dito? Time stop, time stop. Okay, another objection ito. Opposite ah, lang, negative. Kategorical yung tanong ko. Sang ayon ba siya na mababasa dito sa Grolier's Encyclopedia na ang Catholic Church is the body of believers baptized into the Church of God o tutul siya na mababasa rito Kategorical to eh. Jesus ang pagpipilian, I think, yung sang ayon or tutol. Um, sang-ayon mo siya mababasa dito o tutol siya na mababasa dito Inter okay sang-ayon okay objection um counter objection don okay. um, dalawang tanong yon meaning 40 seconds yon okay so, so yan may ito sang-ayon then isa tutol ba okay. kung mababasa isa din din ang dalawang tanong uh, niya uh, brother EO ang tanong niya is meron kang pagpipilian ka ba asang uh, ayon ka ba daw doon or tutol ka doon So, ganun yung pagpipilian, bro. Hindi siya tanong. So, hindi ako sa Hindi, bro. Ah, wala kasi yung pagpipilian Dahil... na. Wait, wait lang. Wait lang. So, ganito. Ang pagpipilian kasi, isang ayon or tututol. Tutol. So, tutol ako. Okay. At ah, tinatanggap ko yan. Ngayon, bibigyan kita ng 20 seconds, brother EO, sa pag pagpapaliwanag pa. Tapos ah, ito, bro. Bakit? Tutol ako sa kanyang presentation kasi Walang cross-reference nga sa Biblia. Ang puro yung ginawa niya ay yung libro na ginagamit niya na walang cross-reference sa Biblia na ang topic namin ayon sa Biblia, hindi ayon sa other references. Next question. Nasa tema mo ba na hindi ako kailangan magbasa ng referensya? Yes or no? Di ba sinabi ko sa'yo, Yes. Ah. Uh, moderator? moderator. Time stop na time stop. Okay, um negative. Uh, ba't ka nagtawag? Uh, for clarification lang kasi lang. Uh, ipapaklaro ko lang moderator kung nasa tema ba niya na bawal ako magbasa ng referensya Okay, so I think uh, 'yung tanong mo inulit mo Bruno uh, Brother EO. No. Um, meron ka bang counter objection or Um, sagutin natin, sasagutin natin. Okay. So, sagot mo na bro yung yes or no bro ha? Bago tayo mapaliwanag. Anong sagot natin ba doon? Wala naman sa tema, pero klaro yun mga kaibigan, na ang topic namin is ayon sa Biblia. Sabi ko nga sa kanya, kahit na anong gamitin mo, basta ang topic ayon sa Biblia. So, mga ayon naman siya. Next question. Next question, ayon sa Biblia, may nabasa ka ba Roman Catholic Church, sulpot o wala kang nabasa? Wala nga nabasa kasi sumulpot pagkatapos nang nagawa yung Biblia. Okay. Moderator, time, stop, wave time ko na moderator dahil, uh, wave ko na moderator dahil nakuha ko na ang gusto kong sagot. Okay, pero before mo i-wave bro, Uh, kasi hindi pa tapos yung pagsagot ni Brother EO doon. Hindi ko alam kasi na mm -hmm. na-stop pa. Na. Brother EO, um, itutuloy mo ba yung pagpapaliwanag mo? Bro? Yes, ka? yes. Okay. okay. Uh, Pusid ka, bro. klaro e. naman ang topic ko. Patutunayan ko na sulpot ang Romano-Katoliko sa tanong niya kasi walang mabasa buong Biblia, Roman Catholic Church, na itinatag ni Jesus Christ. Kaya nga, nung ngayon ay na time, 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 time. Okay, so ang natitirang time ay wini-wave na official ng ating negative. At syempre, dako tayo sa kanyang rebuttal din, Brother Jando ng Roman Catholic. Pero bago yan pala, pasyotot muna sa ating nasa live, mga kapatid. Si Grace Barrios, Nestor Ayan, sabi niya, di niya nabasa, tiki o na, ha ha ha. Sabi ni Noel Abadjes, talo na, wave 125 na. five uh, na shout din kay Grace Barrios. Sabi niya, talo talaga si JD. Shoutout din kay Leloch Labena, Biblia ang battlefield nyo. At uh, shoutout din kay um, Grace Kim. Ha, ha ha mas mahina talaga umunawa ang hindi alam ang tinatawag na sulpot. Uh, sabi ni Ren Yangs May, sige magyabang pa iyo, lampaso ka lagi. Um, shoutout din kay Lagi or Lagi. <laughs> hindi ko alam ha, kung bisaya. <laughs> <laughs> or Tagalog. Uh, monsoon, he wag mo idamay lahat madaming scientist na katolik. Walang alam ba yun insan? Hehehe, <laughs> sarkasam ba yan? Or orgasams? Shout <laughs> think kay Ren Derecho. Kailan hindi ginawa at sinulat ng tao ang Bible? Pinasulat nga ng Diyos sa mga propeta at apostol ang kanyang salita. Ano yun? Nahulog mula sa langit ang Bible, ang sampung utos lang ang sinulat ng Diyos sa dalawang tapyas na bato at sinulat ni Moises, tao pa rin ang sumulat ng Bible. <laughs> uh, shout out din kay uh, Grace Bias, based sa original text. Ay, nag-jump. Um, nawala. Okay mga kapatid, tuloy-tuloy lang tayo dito. Pusit tayo sa rebuttal ni Brother John Do. Your time start now, bro. Okay, thank you sa inyo lahat, no? So, we need ko na yung oras. Alam niyo kung bakit? Ang tema niya kasi patutunayan niya na ang Roman Catholic Church ay sulpot na iglesia ayon sa Biblia. Pag sinabing ayon sa Biblia, ang Biblia mismo ang nagpapatunay na sulpot na iglesia ang Roman Catholic Church. Eh, kasi tinanong ko siya, mababasa ba? Sabi niya hindi. Hindi eh, wala siyang napatunayan. Ano ba naman 'yan. Wala siya napatunayan? Katunayan, yung sinasabi sa referensya ko. eto ating balikan yung referensya ko kanina ginamit ano? Ah, uh, ito yung ano, yung ah, uh, yung ang ginamit kanina tinan niyo, ulitin natin yung ano, uh, yung The New Book of Knowledge Encyclopedia. Tinan niyo ano sabi dito? Ha? Huh? The history of the Roman Catholic Church began in an upper room in Jerusalem almost 2,000 years ago. Tanong, yung iglesia ang tinatagba ni Kristo ayon sa Biblia, hindi ba yun nagsimula 2,000 years ago? Siyempre, nagsimula yun 2,000 years ago. Huh? Almost 2,000 years ago. Inami naman yan ni Eliseo Soriano ng andating daan. No? Ay, ay, huwag mong sabihin sa akin na mas matino na po ito kay Eliseo Soriano itong kausap natin ngayon. Si si mismo umaamin na ang hindi niya kilala daw kung sino ang founder kasi hindi pa siya tao noon 2,000 years ago, yung Iglesia Katolika Apostolika Romana. Sabi pa dito sa referensya natin, in an upper room in Jerusalem almost 2,000 years ago. Eh bak, di ba sa Biblia sa Jerusalem naman talaga tinayo yung Iglesia ng, ano, na dalatag ni Kristo? O, oh, next. There were followers of Jesus Christ. About 120 persons were gathered there. So itong sinasabi sa referensya na about 120 persons, ito yung Roman Catholic na nasa Jerusalem Aperom, almost 2,000 years ago. Sa Biblia, 120 persons yung sinasabi. Kahit na i-deny mo niya, na i-deny kasi hindi niya matanggap. Ang sinasabi dito sa ating Richard Baxter translation, hindi niya matanggap ito. Pero ito, ebidensya to. Evidence ito, circumstantial evidence ito. About 120 persons were gathered there. Sino ba ang, ang subject ng, ng reference dito? Roman Catholic Church. Yung nasa gawa 1.15. Yun ang tatag ni Kristo na iglesia. So, talaga mong unawain ngayon yan. O, oh, tatag ni Kristo iglesia, 120 sa day of Pentecost. Ito naman, day of Pentecost din ito. Wait, tinan nyo ha. They were awaiting the coming of the Holy Spirit. He had promised to send them from heaven. The day on which the Holy Spirit came down is considered the birthday of the church. The church may be described as a society that Jesus founded. So itong iglesia dito na Romano-Katoliko, ito yung nasa Biblia. Pino problem si I'm Roman Catholic. Ito na nga, binasa na nga Catholic, ayaw mo na tanggapin eh. Ito pa, 1611 King James Version, Catholic, ayaw mo rin tanggapin. Oh. Yung Catholic ba, hindi ba yung Roman Catholic? Sabi nga sa, sa, sa ano, eto ating balikan to, ating balikan to, ano, eto, eto. Ayan, tingnan nyo. Oh, for the first thousand years, all Christians were members of one religion. For the first thousand years. Eh, bahagi ng first thousand years yung, ano yung eh, yung day of Pentecost Oh. All Christians were members of the Catholic Church ano nyo, napakatibay ng ebidensya, di-deny-deny pa. O, oh, ngayon, sa, lagi niya binabanggit, yung ano, yung, yung Church of God, Church of God, ibinasa ko ngayon lang. In its widest sense, the Catholic Church is the body of believers baptized into the Church of God. Nabasa rin yung binabanggit yung Church of God eh. Paano ngayon yan? Ang problema, ikaw. Ikaw mismo. Hindi kayo Church of God kasi kinakalaban yung si Apostol Pablo. Gaya na ginagawa ng Judaism. ito pa ngayon. Ah, uh, ito yung yung isa, yung isa yung ito, tingnan niyo. Oh. Oh, ayan oh, tingnan niyo ah. Roman Catholic Church is the original and still the largest Christian church. oh, original and still the largest Christian church. So napakatibay ng ebidensya ko. Sabi niya, ah, oh, wala sa uh, uh, ayun na sa Biblia. Biblia yeah, mismo sinabi niya wala siyang nabasa eh. Eh yung mga yung mga evidence hawak natin, hindi kasi kailangan lahat letter for letter patunay, no? Hindi kailangan lahat letter for letter patunay. May back ako. Saan nagsimula ang Roman Catholic Church? The history of the Roman Catholic Church began in an upper room in Jerusalem. Saan nangyari? Saan nagtatagsik yung sa iglesia? Jerusalem. Oh. Tapos ano ba? Almost 2,000 years ago. Kailan siya ng iglesia? Almost 2,000 years ago din. Andun pa sa day of Pentecost. Basahin natin yung, ano, yung, isang, uh, yung isang reference dito. Tingnan nyo. Yan. Grounder Encyclopedia, Volume 5, page 106. Catholic Church Universal. Term generally applied to the divine society founded by Jesus Christ and endowed by the outpouring of the Holy Ghost on the day of Pentecost. Ano daw? endowed by the outpouring of the Holy Ghost on the day of Pentecost. Eh, sino ba yung binuhusan doon sa day of Pentecost? Sino ba in-outpour ng, ng Holy Ghost doon sa day of Pentecost? Di ba yun ang Christian church na nasa Bible? Yun ang Christian church eh. So dito sa encyclopedia ko, pinapaliwanag niya kung sino yung Christian church na yun. Kinanin Sabi niya, nakalaga si John is paraphrase. Ano ba ibig sabihin ng paraphrase? Okay? Ating basahin yung sinasabi doon sa The Living Bible para saan ba yung yung paraphrasing? Oh? Uh, ano ba ano ba ang reason bat bakit mayroong paraphrase? Ito. Ah, uh, sabi dito sa The Living Bible, anong ang reason niyan? Its purpose is to say as exactly as possible what the writers of the scriptures meant and to say it's simply expanding where necessary for a clear understanding by the modern reader the bible writers often use idioms and patterns of thought that are hard for us to follow today ano ang reason kung bakit ginagamit ang paraphrase its purpose is to say as exactly as possible what the writers of the scriptures meant. Yan ang reason kung bakit may nakalagay na paraphrase. Sa so John 10.16, ang sinasabi dyan, meron siyang tupa na wala sa kawang ito. Kailangan ko silang papasukin dito. Sabi niya sa kawang ito. Wala siyang binabagi kung anong kawan yon. At sila'y maging isa isang kawan. Anong kawan yon? Pinaliwanag ni Richard Baxter na ang kawan na yon, yon ang Catholic Church. Yon ang meaning ng paraphrasing. Its purpose is to say as exactly as possible what the writers of the scriptures meant. Halimbawa, example lang na lang natin, ano? Para maunawaan yung paraphrasing. Oh, sa John chapter 1 verse 1, alam naman natin nakalagay diyan, in the beginning was the word, the word was with God, and the word was God. Pero sa paraphrase Bible, ito ang sinasabi. Yan. Before anything else existed, there was Christ with God. He has always been alive and is himself God. Nawala yung word. Pinalitan ng Christ. Bakit? Its purpose is to say as exactly what the writers of the scriptures meant. Ano yung nak ang dapat dito sana? Logos. Ano yung logos? Word. Pero nilagay Kristo. Kristos. Wala namang Kristos sa Greek dyan. Wala namang Kristos. Ang nakalagay naman dyan is Logos. Pero para maunawaan kung ano yung Logos na yan, yan ba yung lumalabas sa bibig mo? Yan ba yung, yung mga salita na salita lang? O merong anyo ang salitang yan? Kaya para maunawaan, uh, to, is to say as exactly what the writers of the scriptures meant, ang nilagay dyan, Christ, Hindi word. But it still does not contradict the term word because the word in John 1.1 1 is referring to Christ. Yan ang purpose ng ano? para paraphrasing. Sa kanya, ang paraphrasing, hindi na Bible yan. Eh, yung, eh, yung contemporary English version, paraphrasing din yan eh. Oh, the message Bible, paraphrasing din yun. Ang sabi, hindi Bible yan. Sino ka ba para magsabi na hindi Bible yan? Bible scholar ka ba? Wala kang degree. Wala kang degree may pakita sa akin na Bible scholar ka. Kailangan ka paniwalaan. Oh, ngayon, napatunayan ba niya? Wala. Tinanong ko siya, mababasa ba? Hindi. Hindi. Edi eh di wala. Time, time. Ano ba tunay? Wala. Oo. Oh. Okay, so dyan nagtatapos ang rebuttal ng ating negative mga kapatid. Brother John ng Roman Catholic Church. At syempre, dako tayo sa 7 minutes na second cross ng ating affirmative sa negative. Brother EO ng House of Israel. 7 minutes bro, your time start now. Okay, sangayon ka ba kaibigang John Jando na ang kinaniba ni Pablo sa Acts chapter 24 verse 14 ay hindi Romano Katoliko kundi ang daan yes or no Hindi ako sa ngayon dahil ang daan na tinutukoy doon ay tumutukoy sa Romano Katoliko next question Okay So sabi mo yung daan na to, uh, so ang daan na tinutukoy doon tumutukoy ay sinasabi doon is yung Romano Katoliko. Sangayon ka ba na sekta yon? Yes or no? Hindi ako sumasangayon na sekta yon. Kasi ang iglesia, hindi siya sekta. Pag sinabing sekta, kapiranggot lang. Ang iglesia, napakalaki nun. Ang nagsabi doon yung kalaban ni Pablo na sekta, sekta. Yan yung, yung sekta na yan. Sila ang nagsabi. Hindi si Pablo mismo nagsabi na sekta yan. Next, nice. question. So, sabi mo na yung daan ay yung Romano Katoliko o Roman Catholic Church na mababasa doon sikta. Ngayon, kay Bigan, yung bang Romano Katoliko ay na persecute ba yon? Yes or no? Yes, na persecute ang Romano Katoliko ayon sa World History by O'Brien. The chief reason why the Roman state tried to crush the church was a political one. The Roman government oppressed the people and ruled by force. Such a government cannot permit an, an organization like the Catholic Church to exist. Yes. Next question. So, hindi ka sangayon na ang kinaniba ni Pablo ay isang sikta. Yes or no? Hindi ako sang ayon kasi ang nagsabi niyan yung mga kalaban ni Pablo. Si Pablo mismo wala siyang sinasabi na sekta ang kinaaniban niya. Ang nagsabi niyan yung mga kalaban ni Pablo. Next question. Sang ayon ka ba na ang na ang unang mga Kristiyanismo ayon sa Acts chapter 21 verse 17 pababa ay talagang sumusunod sa kautusan, yes or no? Na isang kat katangian ng tunay na iglesia. Yes, sumusunod sila. Kaya ng katoliko, sumusunod din kami. At walang kautusan ang aming nilalabag. Next question. So, sang ayon ka ba na ayon sa kautusan na sa tunay na iglesia, ang pag-aalay na nasa Acts chapter 21 ay gagawin lamang ito sa nag-iisang templo? Yes or no? Yes, nasa sa ang pag-aalay, gaganapin sa tunay na templo. Yan, yan ang na, ina, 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 sinasangayunan ko yan. Next question. Okay. Sa inyo ba, mayroon bang pag-aalay na ginawa kagaya ni Pablo? Mayroong pag-aalay sa amin, bro. Yan yung aming unbloody sacrifice. Yan yung aming Eucharist. Ang tawag namin dyan is the, the sacrifice. Next question. So, ayon sa iyo, ang, ang tunay na iglesia ay may tunay na templo. Saan, ma, ma, anong referensya mo na ito ay tunay na templo yung ginagawa nyo ng, ano, ng, ng sacrifices? Uh, walang sinasabi ang Biblia na ang tunay na iglesia ay merong templo. Walang sinasabi. Kasi ang iglesia mismo, sila ang templo ng Diyos. Unang Korinto 3.15. Next question. Sabi mo kasi, yung Roman Catholic Church ay, ay universal. Ayon sa, sa Isaiah 56. Yun yung bang ginagawa ninyo? Hindi namin ginagawa kasi wala pa namang Roman Catholic Church panahon ni Isaiah. Ha? Paano namin gagawin? Wala pa kami ng panahong yan. Doon ka magtanong sa panahon na nandyan na kami. Next question. Naniniwala ka ba na ang sinabi ni Isaiah sa tunay na iglesia, ito'y patungkol sa tunay na hindi sa sulpot, ay gagawin sa hinaharap? Yes or no? Uh, objection moderator? Time stop. Uh, objection? Ano yan? Objection. Pwede ba ipaklaro kung anong aklat ni Isaiah sa tinutukoy niya? Okay, uh, clarification see. ito. Uh, Brother EO, oh, tinatanggap mo? Yes, i-clarify ko nga. Sige, proceed. Naka-time stop yan. Pag-clarify, bro, EO. Ang, ang tanong ko kanina pa ano, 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 not... ano, ano, ano talata yon? Anong talata yun? Isaiah 56 yun, kaibigan. 56 verse? Ah, uh, Wait lang ha. Naka-stop naman o. Oh. Para basahin natin. Yes, bro. Yes, bro. Hmm. Para ma-clarify, ma-ano ma din kay Jando. Para spare din. Uh, wait lang nga kasi. Uh, wait lang. Wait lang. Dito na ako sa apps. I say uh, 50 Dito sa ano bro? Dito sa 7 6 to 7 56, 6 to 7 Okay, tingnan ko muna ha It, Ito naman ang Mula na tayo ko pabasahin para malaman kong, oh, nawaan ko Maunawaan ko yung, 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 yung anong, ano Kanyang Ito, ganito tanong? bro Ganito bro um, Uh, doon sa clarification bro hanggang doon lang talaga ako uh, na clarify na na ang tinutukoy isa ya uh, 56 verse 6 to 7 ngayon sa pagsagot bro kailangan mo na talagang sumagot whether you ready or not or ipapaulit ko pa muna yung tanong better than sige pag ulit tanong bro uh, bro bagay ulit pagay ulit bro paki ulit nga yung tanong bro kasi naka time stop to ha uh, ito yung tanong ko So, mang-ayon ka ba na itong ICIA 56 na may mabasa dito na uh, universal din ay tumutukoy sa tunay na iglesia sa hinaharap? Yes or no? Yes or no? No. No. Dahil ang sabi dito... Ito naman ang sabi ni Yahweh sa mga dating dayuhan na ngayon ay kabilang sa kanyang bayan. So sa panahong yan, kabilang na sa kanyang bayan ang naturang dayuhan. Buong puso naglilingkod sa kanya ay ginagalang ang araw ng sabat. Sabadista to eh. Sabadista to bro. At matapat na nag-iingat sa kanyang tipan. Dadaling ko kayo sa bun sa banal na bundok. Ay padarama ko sa inyo ang kagalakal sa akin templo. Next question. Ah, uh, ko dito pa rin sa Isaiah 56. Ito ba'y tumutukoy sa panghinarap o natapos na ito, kaibigan? Yes or no? Ay, natapos na ito. Natapos na ito, bro. Okay, natapos na. So, ito bang ginagamit dito na future tense ay tapos na ba ito? Yes or no? Natapos ito, bro. Kasi, ang tito, kasi dito kasi mga ano to, mga sila ay uh, gumagalang sa araw ng sabat. Yung mga... Time stop, time stop, time stop muna. Time stop, may nadidinig ako. Brother Io, uh, hindi ko maintindihan yung, yung sinasabi mo, bro. Anong concern natin, bro? Uh, ang tanong ko, future tense kasi nakalagay. Sabi dito, I shall, puro I shall ito nakalagay. Hindi isang uh, present tense sa kanila o past tense sa kanila. Is, nakalagay is future tense. Ang tanong ko kanina, Uh, natapos na ba ito o hindi pa? Kasi future. Okay, so I think inulit mo lang yung tanong mo, bro. Mm. Uh, ganito, uh, Brother Gento, meron ka bang counter-objection before ako oh, hahatan? Uh, sumagot ako kan kanina, moderator, na ito ay natapos na. Okay. So, again, uh, dito, mga kapatid, ang decision natin, um, sumagot naman na sabi niya ay natapos na doon sa pagpapaliwanag bro ay either tama para sa iyo bro eh, or mali eh yan yung sagot niya pwede mong irabat mamaya kung may time ka pa pero dito muna tayo kay brother John do 20 seconds ulit bro sa pagpapaliwanag bakit tapos na ito proceed ka bro okay but bakit tapos na ito kasi sabi dito Uh, ito naman ang sabi ni Yahweh sa mga dating dayuhan na ngayon kabilang sa kanyang bayan. Ngayon kabilang sa kanyang bayan, ay right? Kabilang. Kasi yung mga yung mga hintel na nakikipamahay sa kanila sa Israel, ayon sa Exodus Kapitulo 20, versikulo 10, ay kailangan din silang mangili ng sabat. Next question. Oh. Next, question. Okay. Ang sunod kong tanong, ito bang unang mga kristyano ay katulad ni Pablo ay naniniwala sa tura na isang katangian ng tunay na iglesia na hindi sulpot? Yes bro, kabilang talaga ang tura sa kasulatan. Yes, naniniwala sila dyan. Next question. Saan ngayon mabasa na yung, yung rights nyo ng misa ay nasa tura? Para hindi kayo maging sulpot. Okay, hindi talaga kami sulpot kahit wala sa Tura yan. Kasi sa Tura talagang walang Misa. Eh nagsagawa naman si Kristo ng Misa at dahil si Kristo nagsagawa, hindi talaga sulpot time time, time yan. Time. Seven minutes time. Okay, so dito <laughs> nagtatapos mga kapatid ang ating rebuttal stage. Second stage ng ating debate at uh, dako tayo sa final conclusion. Pero bago yan... Shoutout na sa ating nasa live. Kay Remy Derecho, ibalik mo si Tem sa Templar si Jotormi Doon turuan ang bata mo. Uh, Shoutout din kay Jim Bungalos. Talo na kami nila EO. Talo, talo, talaga tayo EO. Talo, bawi na lang tayo EO. Shoutout din kay Grace Kim. Lalabas na daw si Grace Parius. Noel Abadjes, 56 verse 11, Isaiah. Uh, Ren Yangs iyak na manok mong si EO. Uh, ayan, aabot na naman ng Sabat. Ha, ha, ha. At sabi ni Grace Marius, congrats bro, EO, out muna ako ha, bawi ka na lang JD. Shoutout din kay Jose Jojo, uh, as well. Uy, mga sulpot, authority ang kailangan sa tunay na iglesia at wala kayong authority. Uh, Shoutout din kay Nestor, yup, bago ka mag-react, aralin mo muna ang doctrines ng Catholic about Eucharistic, baka makonvert ka. Uh, Shoutout din kay um, Ngayung nalaman ko na ang bumuo pala sa ICC ay ang Roma. Okay mga kapatid, uh, dito tayo sa final conclusion. Mauna dito si Brother Jando bilang negatibo mga kapatid sa topic na ang nasulpot ang Roman Catholic Church. Bilang negatibo, your time start na bro. Okay, thank you sa your brother uh Russia at ako natutuwa dahil wala talaga siyang napatunayan na ang Roman Catholic Church ay sulpot. Tatuna hindi niya magiba yung referensya ko. Referensya. Bakit may referensya? Bilang patunay na ang sinasabi ko, hindi ko gawa-gawa. Yan ang purpose kung bakit merong referensya. Gaya rin yung biodata, di ba? May nakalagay dyan, character reference. Siyempre, character reference, siya ang papatunay na totoo ang sinasabi mo sa biodata data mo. Kaya nga may character reference eh. Oh, siya mo pa totoo ba sinasabi niya ano na siya ay 28 years old, siya ay nakatira sa ano? Yun ang tatanungin, yung nasa character reference. Yun ang purpose ng reference na hindi ka gumagawa ng kwento. Ngayon, ang nakapagtataka dito sa kanya, ang patutunayan niya ang Iglesia Katolika Solpot pero kung saan saan napunta. Napunta sa dinuguan, napunta sa kung saan saan. Hindi, niya, hindi talaga tinumbok kung saan talaga nagsimula ang Roman Catholic Church to prove na ito ay sulput. Wala siyang giniba talaga doon. Wala siyang napatunayan sa kanyang tema. Patunayan, gumawa pa siya ng, ng Mateo 5.17. Tingnan ninyo ha. Sabi, huwag ninyong akalain na parito ako upang ipawalang bisa ang kautusan at ang mga propeta. Naparito ako hindi upang ipawalang bisa ang mga yon kundi upang tuparin. E eh, ano yung tutuparin niya dyan? O, basahin naman natin, Lucas 24.44, katulad kanya pinaliwanag. Sabi niya rito, pagkatapos ay eh, sinabi niya sa kanila, ito ang tinutukoy ko nang sabihin ko si inyo noong kasama pa ninyo ako. Dapat matupad ang lahat ng nasusulat tungkol sa akin. So, ang tutuparin niya, yung mga nakasulat tungkol sa kanya, ayon sa kautosan ni Moises, ah, ang kautosan pala ni Muses pala, nagsulat pala patungkol kay Kristo. O ano pa? Aklat ng mga propeta. So meron silang mga hula patungkol kay Kristo. Yun ang mga kailangan nito pa rin. At sa aklat ng awit, yun pala. Eh ba, hindi ko alam ba't niya nito isinaksak ito bigla dito. Hindi naman to patungkol sa Iglesia Katolika kung sulpot ba o hindi. Ngayon, Meron pa siyang binanggit dito sa kanyang ano, sa kanyang stand dito na na uh, bawal daw kainin ang dinuguan. Nung bawal. Walang nakalagay sa Biblia na bawal kain dinuguan. Pag sinabing dinuguan, hindi talaga ang dugo ang primary ingredients diyan para bang ginataan. Ginataan. Bisa ba, kinakain mo yan gata. O pang timpla lang yung gata. Ngayon, doon sa mga kumakain ng karneng baka, bakit pula yung karne pag niluluto ninyo? O, oh, pag ba ninyo yung karne, namumutla ba ang karne? Lulutoy nyo ba kung maputlang-maputla na? Pag, pag maputlang-maputla na yung karne, ibig sabihin, wala ng dugo yan. But as long as red ang karne na isinasalang nyo doon sa uling, na niluluto nyo sa tinola. As long as red pa yung karni niyan, may dugo yan. Nang niluto, saan na punta yung dugo? Tumalon? Sa labas ng kaldero? Hindi. Nalutong kasama doon yung, ano yung dugo? Para bang isda? Di ba isda? Pula talaga yung isda, di ba? Pag ano mo, pag, pag hinugasan mo, talaga may pula pa yan. Sabihin, may dugo pa yon. Pigay mo yung isda, may dugo pa yon. In, nilagay mo sa sa uh, kumukulong sabaw ng tinola. Biglang pumuti. Eh saan punta yung dugo noon? Tumalon sa labas ng ano ng kaldero? Hindi, naluto kasama doon. Sabi niya, uh, sabi niya rito is bawal kainin basta may dugo. Eh paano yan karne ngayon? Sa ng baka oh, uh, isda eh talaga namang merong ano yan, merong dugo yan kasi pula pa yan. Eh, ibig sabihin, bawal kainin. Eh, mag-vegetarian ka na lang kung ganon. So, yan isang patunay, yan isang patunay na wala siyang napatunayan talaga na, na, na sulpot na iglesia ng Roman Catholic Church. Kung saan saan napunta, dinuguan. Hoy, made by Pilipino yan. Katunayan sa ibang bansa na walang tagaluto ng dinuguan Pilipino, walang kumakain dinuguan doon. Pag may Pilipinong napadpad at nagluto ng dinuguan, doon pa sila makakatikim. Bakit? Originally made in the Philippines ang dinuguan. Kaya walang sinasabi sa Bible na bawal ang dinuguan. Kumakain makaindo kami ng dugo. Kumakain dugo. Tinan nyo, pag ng ba ng, ng baboy yung ano, yung mga katoliko. Kinakain mo yung dugo? Time Hindi. Time. Nilalagay sa isang ano. O, oh, time yun. Time. Okay, so dyan nagtatapos ang final conclusion ng ating negative. Brother John, Dr ng Roman Catholic Church. At syempre, dako tayo sa final conclusion din ng ating affirmative sa kanyang topic na patutunayan na sulpot ang Roman Catholic. Bilang affirmative, your time start now bro. Yes, magandang gabi na naman. Sabi ni John Doe kanina, yung tinanong ko siya sa Acts chapter 24 verse 14, ay ayon daw sa mga kalaban ni Pablo. Pero kung basahin natin ang Acts chapter 9, sabi dito, at humingi sa kanya ng mga sulat sa Damasco, sa mga sinaguga upang kung siya ay makasumpong ito tumutukoy kay Pablo, nang sinuman sa mga nasa daan maging lalaki o babae, ay kanya silang madalang gapus sa Jerusalem. So, ito palang, hindi pala ito ayon sa mga ayon, hindi ito ayon kay Jando. Hindi ito ayon sa mga kalaban ni Pablo kundi mayroon talagang tinatawag na siktang daan mga kaibigan na saan umanib si Pablo. Ha? Ang sabi niya dito, ulitin ko, ha? upang kung siya ay makasumpong ng sinuman sa mga nasa daan. O, klaro yun mga kaibigan ha. So, sabi niya dito, o, isa pa, Acts chapter 22, no Acts chapter 22 verse uh, 4, ito sabi dito, uh, at aking pinag-usig ang daang ito hanggang sa mamatay na tinatalian at ipinapasok sa mga bilanggoan ang mga lalaki at gayon din ang mga babae. Talagang inangkin ni Pablo na may talagang daang tinatawag na daan o the way na kung saan ay hindi yon Sabi niya, ito daw yung Roman Catholic Church. ha? Huh? Hindi nga Roman Catholic Church ang nakalagay. Ang sabi dito is daan who persecuted this way to death, binding and delivering up into prisons, both men and women. Oh? So, anong tawag doon, kaibigan, na, na talagang ipinupos mo na itong daan na sinasabi na inaniba ni Pablo ay ang Roman Catholic Church na ang referensya nyo is yung John chapter 10 verse 6, 16 na wala namang nakalagay doon na Roman Catholic Church. Ang nakalagay doon is Catholic lang na ibig sabihin universal. Hindi to patungkol sa church, kaibigan. Ha? Hindi to patungkol sa church. Ngayon, ano pa ang sabi dito mga kaibigan? Yung dugo daw, yung dugo. Kaya nga, inamin, ni, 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 inamin na nga ni Jando na o ano yung mga may karni na may mapula, hindi ba nyo yun yun? So it means may dugo talaga yun. Bawal yun kaibigan. Ha? Ano ang utos Huwag kang kumain ng laman na may dugo. Tiktot. klaro naman yun eh. Huwag kang kumain ng laman na may dugo. So kung may dugo pa, bawal yun. Kaya nga, inamin mo na dyan na ang iny inyong iglesia ay isang sulpot kahit dyan ka umamin na kumakain ka talaga yung mga membro nyo na laman na may dugo. Oh? Bawal yun, kaibigan. Oh? Ang ipinagsapan doon is ang dugo. Ngayon, dito tayo sa pare hindi mo yan hindi mo yan ano hindi mo yan uh, hindi mo tinanong yung pare ninyo ay walang asawa na ang utos ni Pablo na isa sa mga uh, prime na tagapagturo ng mga hintel ay yung mga overseer bishop at saka ay talagang may asawa iisang asawa ayong kay Timotheo ngayon kayo anong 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 nandiyan sayo walang asawa ngayon, bakit sulpot ang Romano Katoliko? Una, mayroong na nakalagay na daan. Hindi Roman Catholic Church. Yung daan pa, ang sabi ay sikta. Kung ito kayo, ay nako. Klarong sikta na kayo. Kung iko, ito, pero sad si hindi kayo yan. Kasi yung, yung karakter o mga tarturuan ay hindi talaga tutum, uh, uh, sa inyong itinuro ngayon, kaibigan. Oh, That's one Una minute yung pare niyo walang asawa ang sabi ni Pablo may asawa talaga ang pagkain na uh, dugo na may laman ay uh, laman na may dugo hindi pwede kainin oh isa 'yon sa mga turoan at sabi dito sabi ni ni, ni Jesus wag kayong mag-isip na ako pumunta dito para sirain at hindi mo binabasa yung sunod na na ta talata na kung, saan, kung may magtuturo ay ma na mawala na yung kautusan ay magiging pinakahuli siya sa lahat. So, tumutukoy ito sa Bayang Israel, kaibigan. Kasi yung Bayang Israel, tinatawag na firstborn. Time na ba? No, pa-brother. 10 seconds pa Taloy! Taloy! Oh. oh, ngayon, walang mabasa na Roman Catholic Church. Ang ginawa mo lang, is gumawa ka ng mga referensya, na dinagdagan ng mga explanation, para tumutukoy daw sa, sa nakalagay sa, ano, sa, sa Biblia. Time, time, time. Okay, so dyan nagtatapos mga kapatid ang debate natin between House of Israel and Roman Catholic Church sa topic na patutunayan ng ating affirmative na sulpot ang Roman Catholic Church ayon sa Biblia mga kapatid. Affirmative natin si Brother Io at negative naman si Brother Jando. Before natin i-end yung ating live, syempre gusto ko muna silang bigyan ng time, magpasalamat, mag-promote sa ating mga manonood. Uh, or makakapanood pa nito. Uh, pasasalamat lang muna mga kapatid ha. Uh, dito tayo kay Brother EO bro. Pasalamat ka muna bro. Yes, pasalamat at ako sa ating kung may kapal sa panang ito at saka uh, kahit na ano alas J na nandito pa tayo, maraming nanonood. Sa mga nasa punto por punto, nagpasalamat din ako kay kaibigang Jando at saka nasa live, hindi ko kilala itong mga tao ito. Salamat sa inyo kay kaibigang Russia at inanyayan ko din kayo na sa kung matutuloy uh, November 29 uh, i-confirm ko pa yung oras. Mayroon akong incoming debate na topic is Misaya. Uh, si jibanyo ng isang freelancer yung eh, hindi ako nagkamali. Uh, kung mayroon kayong ano, kung pw pwede nyo makita Hello, yung uh, mga mga discussion namin yun sa Deuteronomy or Brother EO o Binuak. So, yan lang mga kaibigan. Magandang uh, gabi itong kaibigan nyo at kakampi sa katotohanan si kaibigan uh, EO ng House of Israel. Salamat. Okay, okay thank you. Uh, dito din tayo kay Brother John. Bro. Pasalamat po na, bro. Okay, thank you sa inyong lahat sa panonood sa ating programa dito lamang sa Punto Purpunto. Punto. Abangan po ninyo, no? mayroon pa tayong mga darating na talakayan. Ngayong Sabado, si Valer Junre, may, mayroon siyang debate din kay Eric Villanueva. And then sa Pizza Dos naman, kaming dalawa naman ng si uh, Akma Domer, no? Iskilona. And then sa 9, si Ruben Nakilada. No, sa pag ay patuloy na manood dito sa Punto por Punto, asahan po ninyo lahat ng mga nalalaman namin ni Brother Junre, Brother Wendell sa aming mga experience, sa mga debate, isi-share po namin sa inyo at tuturuan din namin kayo kung paano sagutin ang kanilang mga katanungan. Manood lang po kayo. Huwag nyo rin kalimutan po na i-subscribe din po yung aking YouTube channel ang Jando Alabado TV. Bro, Jando Alabado TV. Ah, uh, subscribe din po 'yon para hindi po mawala 'yung 'yung channel ko na 'yon, no? At uh, sa sa aking live sa Straight to the Point bukas alas 11, anang mag-live ako sa to the point, may katalakayan ako na isang member ng uh, anong an, anong kulto ba 'yon? Basta ma makakipagtalakayan siya bukas alas 11 siguro, Bisaya 'yon siguro. Yan, so thank you sa iyo, Brother Russia. Okay, thank you din mga kapatid. Russia TV, gusto din magpasalamat sa lahat ng sumusuporta. Lahat ng naniniwala pa din sa atin mga kapatid. At uh, kung gusto niyong sumali sa ganitong gawain, pwede kang mag-PM sa akin or maghamon man sa dalawang debatista na nandito. Nandito si Brother Io at Brother Jando at pwede niyo akong gamitin as mediator sa inyong pag-usap mga kapatid. Basta sumasang-ayon lang kayo sa lahat ng patakaran at lahat ng kondisyon ng ating mga debater. Uh, pwede nyo akong i-subscribe, mga kapatid, sa YouTube channel, uh, Russia TV. Uh, I-search nyo lang at yung aking Facebook page at group. Uh, at lagi akong nagla-live, mga kapatid, sa aking profile, uh, Russia Vista, mga kapatid. Uh, you can follow me, mga kapatid. Huwag na kayong mag-add, kapatid, kasi uh, full na yung friend ko ba. So, para lagi kayong updated sa aking mga live, debate, podcast ay eh, pwede kayong mag sa akin. So maraming salamat mga kapatid. Again, dito din sa punto-punto sa laging pagkuha sa akin as a moderator at um even uh, ako ay isang Catholic ay uh, na na nakukuha pa din tayo mga kapatid ng mga debate na ganito. So maraming salamat at um yun. This is Admin Russia ng Russia TV and we're out.